ibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. d w i Negosyo! Kasama sina Lito Gagni at Jerry Orbina. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliu 23. At i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News App. Huwag mo nang magplano, huwag mo nang sasabak, huwag mo nang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. WIC Programang sasaguhin ang iba't ibang isyo at mga balita Karambola sa TWIC Tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyo Karambola sa TWIC Programang pwede kang mag-lutsa Pero pwede, pwede ka rin mas crash. At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista At ang programang Karambola sa TWIC Sa umaga kasabay ng almusal Nakatutok sa programang may kabuluhan Walang paligoy-ligoy, diretsyo na sa punto Walang peke dito, totoong balita lamang Astig na pananaw at malayang pamamahayag Naguulat, hinihimay ang mga isyo Mga kababayan ang inyong karambulista Jonathan de la Cruz wow, wow. At si Conrad Banal wow. Oh, oh, karambola Karambola Sa DWIC 882 Kaya tumutok na at wag bibitaw Wow, wow Alamin ang nangyayari sa bayan natin, mahal Oh, Carambola Carambola Uy, umaga Oh, Carambola oh, Carambola Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Ito po yung programang uh, Karambola. At ito yung uh, kaibigan si John dela Cruz. Kasama natin dito sa ating programa si Paring Joel Laxamana. Uh, Laksamana. Good morning. Magandang umaga po magandang sa inyo lahat. Magandang maga po. Uh, si uh, Paring Conrad uh, Banal ay uh, meron po napakahalagang uh, gawain. Kaya makakasama natin siya sa lunes. Pero ngayon po, magsama-sama tayo hanggang mamayang alas 10 na umaga. Dito sa ating programang uh, karambola napakarami po natin pag-uusapan mm -hmm. napakarami nating uh, dapat uh, alamin at uh, uh, tignan natin kung ano nangyayari sa iba't ibang bahagi ng ating kapuluan kasama na siyempre ang ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng mundo magandang magawa po sa inyo lahat mapapanood mapapakinggan po kami dito sa ating website dwiz 882 amcom at uh, siyempre paki-download po ang uh, ating uh, DWIZ app, DWIZ882, uh, sa uh, iOS at Android, ang phone, uh, meron po rin tayong live uh, na phone uh, sa ating uh, Facebook at mayroon uh, meron din po tayong Facebook page uh, at hotline 8470 at text line 0999 376 -6768. Tayo po ay mapapanood din Uh, sa Digital Free TV Aliv 23 uh, signal uh, channel 24 TV Plus channel 27 at GMA for the box channel 25 Ab available din po kami sa lahat ng digital TV devices and TV receivers mangyaring iskal lang po natin ang ating digital TV uh, boxes o pambanod ang Aliv 23 good morning parin uh, good morning uh, bago po tayo magpa Magpalawig ay tayo po ay bumabati muna sa lahat ng mga my birthday sa ngayong uh, umagang ito. Uh, Siyempre ang ating kaibigan si uh, dating uh, Secretary of Justice at uh, dating uh, mm. chairman ng uh, ERC Agnes Debanadilla de na ngayon ay presidente. Sa, ano? ng uh, uh, CDC Clark, Clark Development Corporation. Corporation. Corporation Happy mo. birthday po. At mayroon din po tayong kaibigan, yung uh, apo na may-ari ng Ehlers, ito, LRS uh, Lichon. Ah, uh, ganun ba? Oh, si uh, Uubo na ba tayo ng li Lichon? Mucha <laughs> <laughs> pinaguto si mo ka aga-aga. Oh, oh. mm -hmm. Sa uh, Salamea Uh, good morning at uh, magandang, magandang uh, happy birthday sa lahat po ng mga iba pang uh, kaibigan natin, mga nagbe-birthday sa ngayon, happy birthday po sa inyo. Sana po ay hindi kayo masyadong mapapainitan mamaya. Oo. Napakatindi ang ating ano. Init. May wave tayo. Oh. Meron po tayong heat wave, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong Southeast Asia, baka sa buong mundo ngayon. Parang uh, Joel, meron kaya atang statistics dyan tungkol ah, sa, sa... Southeast Asia? Oo, oh, sa eh, heat wave. Well, eh, saka dito, sa atin. Ang... Eh, uh, Heat index right. daw po 7 ngayon. 7 degrees Celsius uh, yung ba yung ano? Ang uh, heat index po yata ngayon uh, dito sa maraming lugar sa Pilipinas, 42 degrees. Ah, 42? 42 degrees. Okay. 42 degrees. Matindi, matindi yan ah. Uh, sa totoo lang, uh, mm -hmm. ano yan, uh, <laughs> pag umabot ka na ng 38, malapit-lapit ka na. <laughs> malapit-lapit ka na sa matinding-matinding. Matinding, At saka uh, hindi lang sa Pilipinas ah. Actually all over Southeast Asia. Ah, mm. uh, may ano, may talagang may, may heatwave, may, may heatwave. heatwave uh, talagang marami ang naapektuhan na apektuhan, uh, Mama, eskwelahan, my, oh, lahat, pisina, pisina, korte, yung ah, lahat, ang hukuman lahat, daw. Bari, oh, lahat, lahat. Eh, ako naisip ko sa hukuman, Ma, eh, mamaya, dahil, Mga eh, rob <laughs> sila. Bari, mamaya, mamaya, maya, ay uh, mga ka-usap natin at sinusubukan natin kausapin si Undersecretary Ariel Nepomuceno mm -hmm. ng Office of Civil Defense at uh, uh, sa RD NDRRMC. Mm -hmm. Kasi ang uh, Secretary of National Defense ang ating uh, Task Force El Nino Chairman, Secretary Gibo Chiduro. Okay. At uh, mamaya-maya malaman natin kung ano ating mga ginagawa oh. at gagawin pa okay. uh, pagdating dito po sa ating... Uh, ah uh, pag uh, paano ang ating pag-aayos uh, dito sa El Nino. Naaabot daw po hanggang Hunyo pa ito. Ah. Ha? Hunyo ito. <coughs> kaya, kaya nga may mga tips how to oh, school. Yes. yan, yan, yan. Uh, meron <coughs> isa dyan. Ito, Joel. Uh, oh. ito, maganda ito. Eh. Mga tips talaga na yes. pinalabas. sa uh, one, kung sa bahay nyo, hanapin nyo ano yung pinaka-coolest na, na lugar. lugar. Kasi at times ako, may mga paboritong lugar na gustong-gusto ko, nagbabasa ako, mm. nakikinig ng music. Mm. Pero napansin ko, ngayong panahon naman, ng may init. init. Ay hindi pa pwede. <laughs> hanapin mo talaga kung saan yung talagang pinaka... May, minsan maganda yan eh. Yung, may bintana may o bintana, kaya meron malaki sa garden. Medyo may na mga kontina, malamig. Uh, malamig. Uh, I mean, malamig relatively. Sa uh, uh, uh. totoo lang, hindi malamig. Pero at least, yung hangin... Mas malamig. Kasi yung mga kung lugar, kahit oh. talaga mo na electric pan, abay, mainit yung hangin na binubuga. Ah. Na, oo. Oh. Tapos, ah... Uh, Mali uh, oo. Siyempre, unang-una... 10, 2 to 3 hours dun sa lugar na yun. Yan. Oo. Oh. Mm -hmm. Siyempre, ang unang-una, huwag kayong lalabas na hindi kailangan. Right. <laughs> Especially during the hottest time of the day, oh. which is anong oras ba? 11 to, ano, 11 to 4. May Yan ang sinasabi. pa lang, mainit na okay. eh. Na 11 Pero to 11 to 4 ang pinakamatindi daw, sabi ng uh, pag-asa. ito mahirap to para sa mga ibang mga senior citizen gaya ko na mahilig mag-exercise. Avoid strenuous physical activity ayan, ayan. if you can. Mm. If you, kung gagawa ka rin lang ng ma, ano, yung nag-exercise ka, galaw-gumagalaw ka, gawin mo sa coolest part of the day. Usually, mm. maga. Between 4 p 4 ano to 4 a.m. to mm. 7 a.m. O kaya sa hapon na. O sa hapon na, O gabi. Ganyan. O gabi. Wag, wag tayo mag... Uh, wag ho tayong mag-atubili na ayusin ito sapagkat oh. uh, mahirap po yung ano ah mahirap po yung mainit na mainit magkaka-stroke ka pa niyan eh. Oo. Oh, oh. hmm. ba umiinom ka nag- hmm. Kahit uh, inom pa lang inom. Oh. Tapos stay in the shade. Kung yeah. lumabas ka man, kung makakita po kayo ng silungan, 'di ba? Ano ba tawag doon? Lilim. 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 Ah. Mm. Medyo dumu doon kayo Tumabi, although napansin ko naman sa daan, may mga ganyan yung mga driver either ng kotse o ng motosiklo. Aba, paparada nga sa may lilim, eh nata-traffic naman. Oh ano uh, ba, dyan sa mga skyway. Skyway, oh nungunta sa ilalim oh. pag uh, nasa, naka-stop din naman oh eh. Flyover, eh, laki, laki, mga flyover. Laki ng uh, puwang dun sa harapan, Ay, ayaw umabante dahil... Dahil paitin. gusto nila malilim. Oh. And finally, uh, wag iiwan. Ito, eh, nasa balita ito nung nakaraan. Eh. Wag iiwan ang mga bata. O oh, hayop, Ay! mga pet sa loob ng mga kotse. mga coaches na nakapark. Kahit na ba umaandar ang aircon niyan. So, eh, delikado. Meron nangyaring yung ganon. Meron na, uh, nangyari, di ba? Diba? Natagpuan. Natagpuan na, na, lang yung dalawang bata uh, na, na, na matay. Mm -hmm. Now, how do you keep your body cool during sa heat wave. Eh, Take cool showers or baths. Ayan. ay Kaya lang, ang problema nga natin tubig. Yung tubig. Oh, <laughs> nga well, ah, merong kapalit yan. Mm. Gumamit ng mga cold packs, wraps, o mga tuwalya, or sponging, yeah. or foot baths. Totoo ba yun? Bababal mo yung paa mo Paamo. sa, sa pwede. Pwede, pwede. Sa tubig. Sa tubig. Oh. At saka, wear light, loose-fitting clothes ng natural materials. <laughs> Meron nagsabi sa akin, alam mo pa rin niya, Joey. maluwag at uh, oh, oh. ano, cotton siguro. Oo, oh, oh. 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 Ang sabi sa akin, pag, ano daw, nawawalan daw ng uh, supply ng cool fever. Alam mo yung cool fever? Ay, oo, oh, <laughs> oh, yung uh, nabibili <laughs> siya nila. Nihalagay sa ulo. ulo. Oo. Oh. Oh. Eh sabi ko, baka naman masobrahan ninyo yan, ha? Oh. Oh. Wala kayong, wala naman kayong uh, fever eh lalagyan niya ng hindi cold kasi sobrang init eh okay na nga, labacara <laughs> o tuwalya yung bimpo bimpo yung, bimpo lalagay sa oh, ulo oh, ayun oh. Uh, tapos pag lumalabas daw magsuot ng uh, wide brimmed hat or cap Yes. Yung sum, uh, sumbrero, ayan. Saka ko hindi naman yung kailangan nakamarkana kayo, hindi oh, naman oh, yung kailangan magmarkana. Hindi, kailangan yung to come effect uh, mga multi-billion dollar deals, pare. And the uh, loans. Hindi pwede na. naka, hindi ka pwede naka-cotton oh, uh, ano lang. Baka ba? ma-jeopardize yung ano mo, yung, <laughs> uh, yung, yung, deal. Loan, yung deal. Oh, oh. Yung, yung, yung public-private sector partnership <laughs> o sunk costs. Eh, kailangan maka, nakamarkana. Nakamarkana ka. Naka <laughs> At saka shades daw, sunglasses says. importante yan, ako pag nasa labas. Ay nakalimutan na, ko. Glasses, nakalimutan uh, yun. Eh, eh ano pa naman ngayon? Papasok tayo sa weekend eh di lahat ng tao ay eh, medyo medyo uh, loose loose ang kanilang <laughs> damit. 'Yung mga ganito cotton lang. O, ma workout danyan, lang at o, lahat pero lang. yan yan din po. Uh, tignan natin na mabuti at saka siyempre 'yung palaging uh, pinapaalala sa atin ng Bureau Fire uh, uh, Bureau Fire Prevention ya uh, office. Ito pong uh, mga electrical uh, oh, uh, na gamit natin, ke mga chemicals na nasa ma nasa mga warehouse at lahat. Tignan po natin na mabuti ito kasi baka biglang magkaliab dyan sa ating oo, mga... Oo. Kanina meron na naman dyan sa San Andres Bukid Naku, na kandila naman kandila. Eh, dahil sa kandila. nako. Naiwan. Naiwan. Oh, oh. Eh, pagka, ding, pagka lumiyab yung dumingas yan, kalat ka. -kalat. kalat ka agad yan. Mabigat. Mabigat-bigat. At lalo na pag, eh lalo ngayon ho, ano, kulang na kulang ang tubig sa ating mga ah... Mm -hmm. uh, lugar-lugar, uh, eh mahihirapan tayo. Baka walang makuhang tubig yung ating mga Oo, bumbero. Baka, <laughs> pag kailangan, so, umalalay um, um, na sila sa sunod, eh wala. Wala, wala. wala, wala, wala. wala. Water By the way, bro. kung namamahinga naman kayo sa bahay, uh, hmm. use light bed linen and sheets. Yung maninipis lang Wag nyo, eh, yung mga mga lalaking comforter, mga... Ah, wag yun. Na ginagamit yun sa taglamig, wag na muna. Wag na muna yun, wag na muna yun. Even cushion, eh. Even cushions daw, eh. Nakakainit. Alam mo, sa uh, noon sa probinsya kami, Nakahubat. <laughs> Oh. Mga bata. Tsaka sa okay. totoo lang, naalala ko nung kabataan namin mm. eh, meron kaming malaking kamay yung papag na flats oh, slats ay, lang yun. Oh, na, yes, yes. May mga puwang. May na, mga no. puwang. Sa, mm. sa totoo lang, sa probinsya, Mas yun. yung sa sahig eh, oh. dahil ano, ang sarap humigaron eh. Hindi, kasi sa sahig, may may mga puwang yung mga yun. Oh. Tapos merong hangin ng gagaling. Right, uh, di diba? Sa oh. ano, lalawigan na alala ko nun. Tapos gustong-gusto namin humigaron. Tapos nakahubad nga. Ayun. <laughs> oh. yeah, kaya yan po ang ating pang, ayan na hindi lang dapat sa ngayon pero well, yung pag-aalaga po natin ng ating mga Uh, punong kahoy, forest, yung mga, konti mga green sa ating mga kapaligiran. Napaka-importante po yan. Lumalabas sa ngayon. E, Kasi galit, galit ang mga real estate developer, <laughs> at mga resort uh, developer sa ganyan eh. Gusto ka agad nila lagyan ng ano eh, ng uh, simento, <laughs> mga glass, concrete, ganun. Yan oh. ang matuto po tayo. Meron tayong Philippine, uh, meron tayong national Philippine artist. Philippine architecture. Uh, oh. Magaling sa ganyan. Yung bamboo ba? Oh, bamboo. Oh. Si uh, architect Tekmanyosa. Ah, magaling yun. Siya nauna dyan. Siya nauna dyan sa mga ganyan. Yung mga na, ah, local uh, local uh, woodworks at lahat, ah, pati sa bamboo, paggamit at lahat. Importante po yun. Ah. At uh, yan naman ay isa na naman uh, call out uh, sa ating uh, mga local government units, sa ating mga NGOs, at lalong -lalo na sa Department of Environment and Natural Resources. Yung pong pangangalaga ng ating uh, nai -nai nabibilang bilang na mga forest areas, green areas sa uh, lalong-lalong na sa mga kalunsuran. Mm -hmm. At siyempre sa ating mga komunidad ay huwag eh, ko natin papabayaan 'yan. Yan nga ang ginagawa ng ating kaibigan si paring Bengoy, uh, yep, oh. sa ano sa San Jose San Tarlac. O oh, yan. Inaalagaan nila yung Kalikasan, galit sa mga development na nakakasira sa Nang kalikasan kapaligiran. No. plus uh, nangunguna ngayon sila sa research sa bamboo sa para sa paggamit sa housing uh, so, hindi meron talagang ganyan alam yung mo technology kasi nung uh, yung bamboo farms at oh yung, oh meron meron as a matter of fact mayroong uh, nung ni secretary uh, Simato, okay nag uh, nag uh, set aside sila ng ano mga certain areas hmm. kagaya i know Uh, hanggang ngayon, inaalagaan pa ito. Nag-set aside sila ng uh, uh, 3,000 hectares uh, dyan sa tapas, uh, sa kapis. kapis. Uh, sa, uh, at kasama niya dan si Mayor Nonong Palumar. At uh, hanggang ngayon, sabi sa akin ni Mayor Palumar, naalagaan nila yun at... Uh, uh, As a matter of fact, i-expand pa nila yun. Oo. Gagawin nila yata ng 5,000 or 10,000 hectares ng uh, ng bambu. Bamboo By the way, bearing in mind, ah, ang sabi sa akin ni gaya ni ni dating Mayor Bengoy, hindi nila kuno kumpitensya sa China na yun talagang yeah. kasi doon, yari tayo. Masya, hindi natin kakayanin yun but we have a value-added way of construction ng mga bambu architecture at construction materials na mura at uh, matibay Mm uh, hindi yung mass construction mga sahig or something. Hindi, pang ano talaga, pang uh, housing at... Uh, magagamit, magagamit. Uh, mm. eh, marami at marami tayong babu. Yun ang ano, hindi sa, no, eh. sa atin. sa atin dito. Bagay na bagay. sa atin dito ang uh, pagtatanim. Dumarating uh, daw mga uh, foreigner, dito uh, nag-aaral. Oh. Dito at saka kalaban daw natin sa Indonesia, yung eh, mga Bali. Meron, meron. Pero yung atin daw, maganda, magandang uh, klase. Ibang klaseng ano, iba, iba, ibang ibang klaseng kawayan na meron tayo. Kasi iba't ibang klaseng kawayan na Merong kawayan kaya ng ginagamit dito sa mga pispen. pen oh, 'yung oh, oh. uh, mga kawayan mga ganon. Meron din kawayan para sa construction. Oh. At meron kawayan para sa ar ar ano, 'yung uh, mga gamit-gamit oh. uh, uh, architectural uh, oh. designs at lahat mga gamit na kawayan. Kaya marami po tayong mga natural uh, mm. na mga items, uh, mga punong kahoy, oh. mga iba. Yan, ito pareng uh, Joel na pag-uusapan natin ng tungkol sa dry season summer, no? Oh. Alam mo nawawala na 'yung mga ibang ano ha, 'yung tinatawag natin na mga uh, prutas ng summer. Kagaya niyan, natatandaan mo ba na oh. 'yung ano, meron kami 'yung ah uh, uh, duhat, duhat. Naku, wala na, yan. wala na, na akong nakikitang ganun. Gaano? Ako? Pa- pinagpuputol Alam mo, dyan. Alam dati. Dapat meron ka. Pipitasin namin yan, lalagay mo sa lalagyan o baso. Lagay mo, mo ng asin. Asin. <laughs> Ay, talo-talo <laughs> na. Oo. Oh. Yung Tapos may katas-katas, oh. iinumin mo pa. Yung ganun. Wala na. Wala na yung duhat. Fruits of summer. The fruits of summer, nawawala yan. Ano pa? Uh, mar- avocado. Avocado. Yun din. Ayan. Okay. Lalagyan ng of... gatas, uh, <laughs> tanong. alam mo, alam mo yung avocado. Di, hindi kailangan fresh milk eh. Yung uh, oh. evaporated lang nilalagay namin nun eh. Ang sarap nun. Alam mo tayo, nagtataka sa atin yung ibang mga, kasi yung avocado sa ibang bansa, alimbawa sa oh. Amerika, sa Mexico, ta, pang salad eh. Sa Rice, dessert, oh. Desert, Sa atin, dessert, dessert eh. To, oh. Dessert ang avocado. pag oh. din, nagagamit yan. Oh. Yan. So, Duhat, avocado. Uh, yung uh, Kaimito. Kaimito ko, wala star na. Apple, yun, wala star na yun. Apple, wala na Wala na akong nakikita gano'n. Pagbukas mo, pag ganyan. o. Oh? Oh. Gaganyan niyo. Ipitin iipitin mo sa iipitin mo. kamay mo. That's sa, that's sa, that's sa, palms mo. Sa bayp. oh. Buk. bukas na yon. Tapos si uh, May nakikita ka ba bang ganun? Dito wala eh. na akong nakikita. Sana Pero, meron mga ganyan na areas. Naawa ko sa mga kabataan na hmm. ngayon. Dati pag summer na ganyan, grupo-grupo. Kanya-kanya. na pas, oh. akit ng puno. oh, tapos si mga, ano, nilimahid kayo. Galit na galit ang mga nanay natin. Tapos tumutuloy yung dagta sa mga bubig natin. At saka yun, unahan yun. Unahan. Santol. Kasama ba yan? Uh, yun yeah, oh, din. Ano Isa yan? pa yun. Binubuksan din ng ganun yun. ah fruits of summer yan. Yung asin, santol. Asin lang ang katalon yan. Oh. Uh, although, uh, noong panahon ni eh, hindi naman masama ang sausawan eh. Ilalagyan ko pa ng patis at asin? Yes. Konting paminta. Paminta. santol, masarap yan. Santol. At saka ano yan, kanya-kanyang workout yan. Oh. Uh, so, uh, uh, aratilis. Aratilis. Yeah. Naku, maliliit. maliliit. Na, no? Wala na rin yan, bro. <laughs> Isama sa, na natin ang oh, Makopa. Yeah, Mako uh, yan, yeah, Makopa. Ayan yan. Is Wala na rin yan. Dating kapitbahay namin sila mara Maramara. Doon sa Ay, dyan sa Meron bilap, sila. Bilap, oh, bilap. Oh, oh. meron sila. Ang laki-laki. Sinamon, -laki. sinamon. Uh, hindi hindi kami, ano, uh, sinisita ng mga magulang namin. Sige, akyat lang. By the way, ba't hindi tayo na dehydrate nung kabataan natin? Eh, <laughs> May, actually, may buko, inaakit. Eh, eh buko, <laughs> naakyat din yan. Ah. Kaka, ay, sandali, yung host ng tubig, iniinom <laughs> namin yun. Eh, mahirap na. Mga just matubis Wala. ka noon. Wag, wag, wag. Hindi pwede yun. Pero, eh, hindi kami na-dehydrate nung bata kami. Mas kik mo eh. Eh, kasi, ba't ganon? An ano yan eh? lakat uh, lakad ka na lakad tas inom, ko lang, inom ko saan oh, ka na inum kung saan ka na Hindi kami sinisigawan <laughs> ng mga magulang na uminom kayo ng tubig oh, hindi de. basta alam mo umu alam basta mo. umuwi kayo pag gutom oh, na kayo yan, oh, alam, oh, alam mo yon oh. alam mo yan na, nangyari nawawala yo na. sana isa yan sa mga gawain natin sa mga komunidad lalong-lalo na uh, sa mga local ang local government units Iyan po, pwede ninyong uh, pag-aralan. Eh. Baka yan ang partisipasyon ninyo dito sa National Greening Program natin. Alam mo, nung panahon namin, pwede kang mat Summer, ka... matulog. Summer, ka sa ilalim Oo. ng puno. Eh ngayon, wala ng puno. Yung <laughs> Raymond Bill Homeowners Association, tinan, tinan, ang tinayo, tina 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 eh, uh, ano, multipurpose oh. ano, uh, arena at parking lot. Ang uh, eh, ang, uh, yan na nga, wala na. nawawala, nawawala. Pagkatapos, ah, pupunta, pupunta ka, sa mga ano, kabundukan. Wawalain din yun dahil... Ipapatag kung nung gagawin. Oh, oh. Ay nako, maari ba? Or, well, nung panahon namin wala pang mall. Uh, hmm. Kaya wala pang napupuntahan ganoon siguro. Ang, ang mall nung panahon natin dito, kasi nag-aral na rin ako dito ng high school, ay ang puntahan mo dyan sa Ranete. Diba? Oh, diba? Yun, ayan, Bum. yan lang ang dyan? Kaya tuwan-tuwa tayo, New Frontier, oh, meron mayroong ice skating. Ibang, oh. <laughs> ano? that was a, ano, a wonder in itself. Oh. Diba e diba klasik, ngayon, wala nang ganun. Hindi na uusin. Eh, ito po yung napag-uusapan natin oh. sapagkat Summer na nga eh, dry season yeah, ngayon nagda eh. Nagda-dry season, nagda-heat eh, wave. Sa, eh, sa alip ano? na pinag-iisipan sana natin kung tayo medyo may cool areas na ma-work out. Kaya naman natin yun eh, sa totoo lang. May mga cool places, may mga areas dito sa metropolitan Manila na pwedeng ganun eh. Kaya lang, yung mga green areas na yan, ano na yan, pinatag na yan. Kagaya ah one good example. Mayroong programa da, dyan sa Makati. Yung Ugarte Field, tatanda mo yun? Ay, wala na po yun. Sorry. Yung Ugarte uh, Field po, dati yan, ano yan ah, airport. Oh. Kasi kaya nga may Nielsen Tower dyan, Nielsen dating Tower, airport dyan. Oh. Sa mismong gitna ng Makati yan. Oh. Ay, wala na yan. Dati mayroon football field pa diyan lahat ng na. uh, named after Green. Uh, Sebastian Ugarte. Orte. Isang Ugarte, isang uh, Sebastian Ugarte, isang kilalang football player yes. in the 1930s 30. so. Mm. Eh sayo pa wala na. Ano May yan? monumento ba sa kanya ron? Wala, ano. Designated diyan uh, ha. Oh, ano uh, Ewan ko kung paano nangyari na convert na convert. Designated na green area sa paano nangyari yon? Hindi ho private sector drive. Ayala may-ari non eh ngayon. Hindi, pero that was under the ano mas na ba pag-aari men designated 'yan eh. yung mga subdivision Meron designated green areas eh. Hindi pwedeng wala. Pero alam mo, nabalik ka na ba ulit basketball court po. Nabalik ka na ba ulit sa Pilam? Kasi I'm, yeah, oh. Ang film one of the best dati na well-planned subdivision. Nandun pa rin naman yung mga puno. It's, it still looks good but uh, the problem is Sarapan, sa wala na oh, poor building Oh, wala na. Yung park, yung Earl Carroll Park medyo lumiit. Nandun pa rin yung football field but it's not as lush before. May meron doon bundok ang tawag oh. Bundok ng Tralala. Oh. Uh, malapit sa Reservoir yes. Clubhouse at simbahan, medyo lumiit. At tinayuan, well this is the sign of the times, tinayuan ng steel parking. Hindi kasi yung mga kotse nga, lahat ng tao ron lima-lima na kotse. <laughs> Isa mo pa parada, oh, so nag-steel parking sila. Hindi pwede, hindi pwede sa mga Alam mo, steel parking nakikita mo lang sa Ayala, sa Ortigas, sa ano, meron kasi na yung na sa mga, sa loob may mga ng mga up, subdivision oh. No? na ganyan. Hmm. Magaling ang ano ng film kasi yan yung walk, on, eh. We're walk the around. around eh. walk around eh. 'di ba? O, lakad ka ron, ikot, ganun. Hindi na, Wala na hindi ngayon, na medyo, ganun. ano. Uh, but din, ganito na siguro talaga sa urbanization. O, na, pero meron naman pwedeng gawin ang local governments pati ang ating national government agencies pagdating sa pag pagano ng subdivision, pagdating ng uh, mga high-rise buildings etc. Wala eh sila na unang boom ano eh nag-violate nag ng zoning laws eh. eh. Alam mo doon sa tabi ng Pilam, doon una nagkaroon ng malaking per sa tabi. Kumontra mga homeowners, ala rin. Tapos uh, ngayon, nandun na yung mga mall ng Ayala, yung sa North uh, Edsa, at ano, yung, wala na rin eh. Uh, Yan ang problema dyan eh. eh. May mga designated areas na lalo na, lalo, lalo na yung Quezon City, malawak, malawak na lugar to eh. Kaya lang, unti-unti, na take over ng mall. O kaya ko hindi man mall, residential na malalaki, towers oh, oh, at lahat. Oh. Sayang. Sayang lahat yan. Yeah. Wala na yung ganun experience. Iba na experience ngayon ng summer. Pag sinabi mong summer para sa mga kabataan uh, sa ngayon, iba, na. iba na. Hindi no, na. Hindi nila alam kung anong Aratelis eh. <laughs> no, I, I don't think so. At, <laughs> at, at saka, ano, uh, again, sign of the times, pasensya na. Siguro, look, nung panahon natin, pag summer, gusto ang unang-unang gagawin natin, tumakas ng bahay. Oh. Sama mga <laughs> oh. Oh. barkada. barkada. Oh. Magsisipulan. Yung uh, oh. tawagan na yan, oh. palakpak para lumabas. Hmm. Hmm. Then uuwi na lang yan pagkatanghalian. Uh, Puna oh. nung magdidilim, oh. pagagalitan ng magulang. Ay sad to say, ang kabataan ngayon bro, pagpupunta sa, sa isang lugar, sa, sa isang kwarto for example, hindi papasok yan kung walang signal, walang internet. Kasi paano siya magbubukas ng uh, telepono oh, at mag... Uh, ang talagang uh, ano nila ngayon... Eh pag pumunta ka sa park, mayroong bang internet connection dyan. Wala. Mag, uh, uh, ang, ang ano ngayon, ang kanilang community, their community is no longer yung mga kakaysa na eh. atin na barkadahan. Diba? Ito dito na. sa Facebook eh. Tapos yun, yun. magbablock party yung pero ah. ano, kanya-kanyang ano, picnic-picnikan, ganyan. Hmm. Eh ngayon, kainit, walang internet, ano, magkakintuhan tayo. Hindi po, gusto namin magkakatabi, magkakaharap tayo pero nakatingin lahat sa ah. telepono. Mali. Mali, eh, mali. mali. Uh, ako, pinagbawa lang ko mga anak ko sa gano'n. Oy, pag nasa uh, kainan tayo, walang mga ganyan, ha? Uh -huh. Eh, kailan nag-uusap tayo? Hindi pwede nag-i-internet ka sa harapan ko. Eh, tatanggalin ko yung ano sa'yo delepo naman oh, mo Hindi eh. di pwede yung mga ganun eh pero ibang ba I ibang kultura ibang ano siguro oh, oh, oh. Eh, kailangan lang mag-adjust tayo ng mabuti pero mag-adjust tayo sana for the better kagaya ngayon alam natin kung anong sitwasyon oh. ng uh, ng uh, ating uh, kapaligiran eh ayusin natin ng mabuti pero mm -hmm. na, na nakikita ko sa ating mga kabataan din may pagbabalik para Mano, yung mga, the values. Ah, okay. the That's values good. of yesteryear tungkol sa uh, respeto sa magulang, ano sa samahan sa bahay, tulungan ng mabuti. May ganun na, sana mat, matuloy-tuloy ito. Meron nga ano, merong nga tayo'ng kaibigan, nag, ano ang kanyang vlog. Alam mo kung anong vlog niya? Good manners and right conduct. Talaga. Na vlog Pero mabili naman. Mabili naman. Yung good manners and right conduct na sinasabi niya, it's about values. It's about Uh, mga ibang mga traditional ano at in, at hindi naman yon hmm. inaangkop din niya yan sa modern times kung paano gagawin ano mga pwedeng gawin etc at lahat at yung pagtutulungan the community spirit the patriotic fervor uh, in in our ano in our youth uh, hmm. sana mabalik na mabuti yung ganun Pwede naman gawin 'yun eh. Sa I'll tingin mo, na nabanggit mo 'yan later pagbalik natin na uh, mm. gusto kong talakayin lalo yung napag-usapan natin do the other week. Tagkaroon ng uh, it's a good experiment. Although ginagawa naman dati 'yan eh. Yung Italian Embassy nag-sponsor ah. ng uh, yeah. opera sa Tondo. Ngayon lumalabas yung mga reactions. Mm. Nagustuhan ng mga tao roon lalo na ng mga kabataan. Sabi nga nila, nakakatuwa. Eh, kumakanta sila ng iba-ibang tono pero oh. kasi may translation eh. Yeah. Pero naintindihan nila at uh, lumabas sila lahat at uh, nanuod at na-engage yung community sana magawa yan sa iba-ibang ano maibalik uli kasi dati sa amin nung panahon may ganyan din eh yung sa kantaan oo oh, at saka sa, yung mga ano, sa, sa plaza oo sa probinsya sa, sa uh, amin Meron yun, every fiesta. Kagaya ngayon, uh, panahon ng fiesta, April-May, fiesta oo. yan eh. Ang tawag dyan, tara sayawan. O oh, yeah, uh, oh. kaya yung ano, di ba? Yung community spirit is something that we have to revive eh, Na work out. Hindi yung kanya-kanya na kayo, pami pamilya pamilya na lang. Uh, ang ano mo na lang, yung pamilya mo wala eh. Na, dapat meron ganun yung, Tama. the way Tama. things uh, should be tungkol sa komunidad at lata. Uh, mamaya pa mapag-usapan natin at mapag-usapan din natin yung mga iba pang mga gagawin at kinagawa sa ngayon. Kagaya niyan, ang nangyayari binabaan daw, binabaan ng uh, administrasyon Marcos yung growth rate natin from 7% in 2024 ginawang 6% lang target uh, yun target yung target ah okay uh, so mamaya, pag-usapan natin uh, ibig ibig sabihin niya napakatinding challenge para sa atin lahat yan, ang oras po natin alas 8:31 na umaga dito sa ating programang Karambola sa DWIZ. Karambola sa DWIZ. This time check was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph. This time check is brought to you by Petron. Fuel for everyone. Oras, hatid sa inyo ng NGCP. Alam nyo bang bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente? Dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan. Dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang struktura sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente ay ipinagbabawal din. May kaukulang parusa ang paglabag dito, kasama na ang pagkakakulong ng hanggang labing dalawang taon. At may multa rin na hindi bababa sa 50,000 piso. Makipagtulungan upang manatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at saan man sa bansa. Isang paalala... ngcp fujidenzo believes that appliances are long-term investments so it is very important to choose wisely and what could be a wiser choice than using reliable durable and energy-saving appliances from fujidenzo just like families and companies trusting fujidenzo you will see the difference when you upgrade your usual appliances to fujidenzo HD inverter appliances fujidenzo quality above all upgrade your home upgrade your business with fuji Dento, quality above all. Prepare delightful dishes every time with Technogas Technique appliances. Experience excellent cooking results with Technogas Technique's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances technogas technique combines elegance functionality safety and durability to enhance your skills and passion for cooking make technogas technique your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last that's the technogas technique fujidenzo home and commercial appliances. Upgrade your usual appliances to fujidenzo HD inverter appliances. Upgrade your home. Upgrade your business with Fuji Denzo. Quality above all. Maglaro sa Bingo Plus app para toli-toloy ang saya. Kasi sumkisulang makakaluluha ka na sa Bingo Plus. Malay mo, na mo panjakat price the first online live streaming bingo sa Pinas. Pinalo sa Bingo. plus sa saya. Maximum perfect. Direk, ayaw na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro na sa Bingo Plus. Malay mo, mapanulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pagpinalo sa Bingo Plus sa saya! Technogest Technique transforms your kitchen with safe and efficient appliances. With over seventy years of expertise, Technogest Technique embodies Italian kitchen excellence. Simplify your cooking with Technogest Technique, your cooking partner. That's the Technogest Technique. Kaya, kaya mo ang kahit na ano. kung ikaw mismo ang nito, Let's learn new things sa DIY, do it yourself. Ang TIN ID ay patunay na ikaw ay registered sa Bureau of Internal Revenue as a taxpayer. Nagsisilbi rin itong valid ID since naglalaman ito ng iyong personal information. Ang maganda pa, wala itong expiration. At ngayon, mas pinadali na ang proseso ng pagkuha ng TIN ID dahil maaari ka ng kumuha nito online. Kaya para hindi ka na pumila o makipagsiksikan, ang mga akbang na ito ay iyo lamang sundan. Step 1. Mag-email sa pinakamalapit na Revenue District Office sa inyong lugar gamit ang iyong updated email address. Step 2, pumunta sa orus.bir.gov.ph at gumawa ng online registration and update system o Orus account. Step 3, ilog in ang account at tapusin ang mga hinihingi pang proseso para makuha mo na ang iyong digital TIN ID. Pagkatapos, i-verify ang TIN ID sa pamamagitan ng QR code para ito ay maging valid. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself! Karambolista Bulista at ang programa karambola DWIZ. Oh, karambola, karambola, umaga. Balik po tayo dito sa program programang uh, Karambola sa DWIZ. At saka sa Aliw 23 ito pa rin yung mga kaibigan, Jonathan Del Cruz, siyempre kasama natin si paring Joel laksamana si paring Conrad Banal, ay uh, baka kasama na natin, natin po sa Lunes sa na. na po. Oh, meron siyang mahalagang At sa Lunes, mahalagang. meron tayong uh, bakit nga ba long weekend uh, next week? Oh, uh, uh, oh, sa, sa ang uh, ang pasokan sa Lunes lang eh. Mm. Kasi Tuesday April 9. April 9. Uh, usual ano yan, yan yung uh, ating uh, uh, National Heroes uh, Bataan Day. Oo, uh, may Magkakasama na yun. At uh, siyempre, April 10, yan yung Eid Al Fitr. Eid Al Fitr. Uh, para Oo. sa ating mga kababayang mga Muslim. Yan ay katapusan ng, katapusan ng na Ramadan. Ramadan. Yes. Oo. Oh. At uh, yan ay sineselebrate. Sineselebrate natin. It's a legal uh, public holiday. Mm -hmm. uh, sa Kaya... So parang na-sandwich. Kaya na-sandwich. Na-sandwich. <laughs> na-sandwich. Kaya ang, uh, ang talaga magiging pasukan na will be Thursday and uh, Friday, uh, aside from Monday. no Oo. So marami dyan, siguradong labas na naman. oh Paglalaba. eh. Baka naman may mga problema na naman tayo pagdating sa, sa RFID. <laughs> sa RFID, sa NLEX. Medyo pagandaan na po natin yan. Oo. Oo. Mayroon na nga suggestion, uh, paring Joel, na uh, gawin ng uh, uh, mandatory pag pagkulang yung RFID ano mo mabuti pa ay eh magkasakana uh, magkasakana ng RFID mo dagdagan mo na yan hindi nagagawa na kami ang nagagawa kasi via by, via by phone di ba ano ano hmm. na GCash meron o ganun, di ba pwede na, mayroon na. Mer o, meron meron nang pwede niyo whether uh, NLEX or, or slex Hindi, e, yung sa slex kasi nakaano kami uh, ano ba tawag doon ay ah, hindi. Ganun din. Uh, ah, kailangan loadan mo rin pala. Kasi tinigil ko mo. na nga pala yung credit card. De, Pero kasi de, de. napansin ko dati, hindi mo na ma-monitor oh. kung, uh, yeah. kung na, nabawasan. So, ginawa ko, tigil na yan. Basta pag nakita mo pabawas naman, dahil nagre-register oh, naman, nagre -re ito na lang ang balance mo. Agad-agad, oh. bago ka palang makarating, tandaan mo kung ano magkano yan, tapos kargahan mo na. Oh. Kargahan mo ng 500 or even up, depende. Kasi pag pupunta ka sa south, ah, sa north, papunta sa NLEX, eh, si Texas, mabuting kargahan mo malaki-laki. Malaki-laki yun. Dahil, uh... Maski naman dito sa South. Pero yung endless kasi mahaba-haba yun. Oo, mahaba-haba. Kasi mahaba mayroong Endless, SC at saka t Oo, eh. Oo eh. Sa South at least matatapos na yan. I mean, yung Tall, uh, at a certain period, Laguna lang yan. Hanggang, oh, hanggang Kalambaka. Pero ba? pag pumunta ka na ng Batangkas, meron ah, din. Meron na rin. Oh. Eh, so, eh, karga kar accordingly. Yan. So, yun, yeah, magandang uh, ideya. Marami na ba tayong mga kababayan hindi ginagawa? Oo, oh, hindi. Eh, kasi mabibigla kayo, biglang, ay wala na pala naman. Oh. Kayo po ang nakakabalakid sa ang, traffic. Uh, ang, oh. ang, uh, kaya nga, binubuksan din siyempre yung cash lane. Alam mo kung bakit, mm. uh, kasi halimbawa, ikaw ay truck driver ka. Mm. Eh nakalimutan nung yung boss. Eh truck driver ka, paano gagawin mo, di ba? Nagkakarga ka ngayon. Oh, may, may mga ganun. Kaya dapat uh, tingnan natin na mabuti 'yan. mayroon tayong konting Hindi, tsaka, uh, even mga Grab na nga rin ngayon, taxi. Mm. Sila ang magkakarga, tapos ipapatong mo na lang doon sa bayad at oh. times, di diba? Usually ganun eh. Uh, ano lang, uh, mayroong oh. konting uh, consideration lang kasi minsan nagagalit. Ah, Tatanungin sa ng Grab kung uh, dadaan tayo sa, uh, Skyway. Uh, ah, o, oh, meron hong additional eh, po eh, ito. Ngayon, wala kang pera. Sabi mo. Ay, hindi, dito lang tayo service road. Papayag oh. din naman yun. Ganun. Pabalang-balang nga lang. <laughs> <laughs> traffic, nga, <laughs> traffic nga buti mo. Tapag oh, Pag-uusapan nga itong sa traffic. Sinabihan na ni oh. Pangulong Marcos lahat ang, ang, mga agencies kung maaari magsama-sama yeah. kayo. All of the agencies involved Police in uh, in uh, traffic management ay eh, sama-sama nang mabuti para naman ma mas maayos ang uh, ang uh, daloy ng trapiko lalong-lalong sa Metro Manila at e saka ito, sa ibang mga urban area. Presidente yung traffic ano? Oo, so, eh ito yung mabigat yung kasi comprehensive solution. Mabigat naman kasi mm -hmm. kasi minsan hindi nag hindi nagka eto ang sinasabi ko na nga hindi ba nagkakatugma yung mga gawain pagdating sa una-una infrastructure. Mm -hmm. May mga iba dyan, naguhukay. Kaya yung nangyari nung isang uh, araw, yung mga naiwanan ng contractor ng mga telco, mm -hmm. maliliit lang yun ha. Kasi pag ano lang yun eh, pagkakabit ng koneksyon, uh, connection, naiwanan, eh, itang traffic. Mm -hmm. Dahil nga, siyempre, mag-iiwasan lahat ng tao doon. Balit lang. Malit lang. Uh, may mayroon naman yung tungkol nito sa public works. Minsan, ito... Uh, Nainiwala na talaga yan. Na <laughs> Kaya nga sinasabi natin kay Secretary Bonoan ng public works, Boss, maari naman na gawan ng paraan yan. Lagyan ninyo ng ano, lagyan ng uh, signage yung mga yan na mabuti at saka tapusin. Pag sinabi niyo ngayong hapon na ito matatapos, tapusin. Huwag niyo matatapos 'yung batas iwan mo. Ay eh, wala 'yon. Hmm. Tapos hindi pa kayo nagkakaintindihan ng mga utilities. Meron akong kaibigan, hmm. ang sinasabi niya, boss, hindi namin maiayos ito. naglalatag sila ng fiber, ah ay tinatamaan ng construction. Mm -hmm. o, bakit hindi kayo nagkakindi? Usually, na ano, in my experience, may coordination meeting Dapat dati eh. muna yan. Eh. But the LGU kasi may contract oh. sila. Yung telco, oh. even Meralco, Pero, Oriente, at yung tubig. tubig. Uh, ganon. Kasi, para isa na rin hukayan, di ba? Ganon oh, oh. Pero I have to admit, uh, ang hirap. Mo. Ma madalas nagkakanya-kanya. Nag at, ang uh, hirap. Mo. At magtuturoan yan. Dahil, oh. uh, Uh, tapos yung ano pa ano ba tawag dito yung restoration Yo, ako, ay! yung uh, mag-aantay ka ng uh, so, sobra now even sa tubig look galing ako sa tubig I understand kasi itong ganito nangyayari niya ng kalakaran ang workout dyan lalatag ng linya hmm. tatabunan pero hindi pa yan permanente mag nila magte-test fitting pa ibig sabihin yung bang kakargahan nila ng tubig, tubig para tingan. siguraduhin oh. kung may maglilig oh, okay. now pang akin naman kasi dyan ay schedule yan yan yung sinasabi mo pag sinabi niyo ganitong takdang uh, panahon, Maroon. na ba, yun ba, na balikan niyo huh? kasi pag hindi niyo binalikan kada daan ng mga sasakyan yung Marano tubig yun? nalulundo oh, nasisira ah, mas Uh, um, ka problema lalo, ulit 'yon. Tsaka ano, problema do uli in linya oh. mo nilatag mong 'yon. Hindi no? ayusin mo na ulit. Yung mga mm. ganun eh. So so I mean, at, and test fitting hindi forever. Uh, ganun din sa telco, ganun din sa uh, ano, uh, sa, uh, mag, meron namang coordination. Ang nakakapag-coordinate na mabuti diyan, lalong-lalo na dito sa areas na ano, uh, MMDA of course at saka Like, local government unit. Mm -hmm. Kasi mayroon naman kayo, bibigyan sila ng permit eh. Oh. Eh di dapat nagkaintindihan na kayo pag binigyan nyo ng permit. Ibig sabihin eh, mayroon focal, kayo ba may focal person? Alam mo, parang uh, Joel, napaka-importante yun eh. Yung focal person, parang uh, ginawa oh, niyo presidente oh, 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 oh. na, oh, oh, iisa na lang ngayon oh. ang uh, grupuhan pagdating sa right of way para sa, uh, para sa trend. Mm. Yan. Well that is, ano, alam mo di sa, di ba pwedeng ganun? Alam mo sa corporate, Okal laging merong doon. Ganoon, na meron parang kasi sa corporate world hindi pwedeng the backstop yung presidente ang dami niya ibang ginagawa. Oh. The backstops there on each project. Oh, merong yes. uh, meron uh project person. manager yes. may yes, merong in, meron in charge, merong in charge. Now yung in charge 'yung pag pumalpak ay ayari uh, oh. siya. Either oh. mas, mas <laughs> matanggal siya sa trabaho. Oh. O suspeed, oh, pero siya. at least ang maganda, alam natin kung sino. Halimbawa, yun tayo nagtuturuan. Halimbawa, ah Pagdating sa ano, pagdating sa globe, ito po yung construction group. Pagdating po dito sa area na ito, Santa Cruz halimbawa, ito pong ita, itong tao na ito in charge sa Santa Cruz area ito. Ito 'yon. Oh, pagdating naman dito sa ano, ito. Ang uh, in charge naman ho sa public works dyan sa Santa Cruz area itong taon na ito. Ya yeah, magtawang uh, kayo. The thing is uh, whether private sector o public sector. <laughs> ang analogy ko dyan, ano eh, eh simple lang 'yan, hindi naman in oh. yan overnight. <laughs> yan ay parang sports din sa yes, basketball yes. o sa football. Yes. Itong role mo, guard, oh. o forward o o goalie mm -hmm. o fullback, uh, it's the same thing na Itong, yung, nandito ka lang. You know, oh. Pag kunwari ikaw eh, fullback, dyan ka lang sa depensa, hindi ka pupunta sa opensang ano, malalang oh. na nakakarating ka. Oh, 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 oh. Ang problema at times naman kasi sa ating mga ganyan workout na nagkakaproblema, eh merong ibang uh, hindi naman niya trabaho gagawin niya. Papasok. Yung isang trabaho niya, hindi nawawala siya. niya ginagawa. Niya ginagawa. Siya. Yan ang problema. Kung, at saka Kung baga yung, sa sports, hindi kayo mananalo kung ganyan ah, din. Oh. At saka, kung nga, kagaya niyan, Uh, may, kontra may kontrata ang uh, repair, road repair. sa hmm. Sasabihin ka sa sasabihin ng ano, nagmamadali. Sasabihin ng district engineer, "Oy, oy, oy, tapusin mo na 'yang ano, kontrata mo." Hmm. Eh, paano ako mag-uumpisa sa sasabihin ng kontratista? Wala pa akong mobilization, wala pa akong ganito, ganyan, etc. Oh. Eh, bakit ka nanalo? Wala ka pa lang ng pera para um, magano. Di advance, i-advance eh, mo na 'yan. Oo. Oh. In, in other words, right. Kus uh, kusang ano, loob mo na yan, tumulong ka. Hindi oh. eh, ba? Huwag mo nang hintayin na magkakaroon ka ng mobilization. Uh, ito Itong, mo na yan. Kay, uh, ano, itong holistic solution, ang nag-announce nito si the National Economic Development Authority, Authority NEDA Secretary Arsenio Balisakan. Sabi mm. niya, ito daw yung gusto ng Pangulo. Yung comprehensive approach na sa to solve the traffic problem. Hindi yung piecemeal. meal pira uh, so, kasama dyan, gusto niya, modal transport system uh, operating as a whole. So, uh, subway, expressway, babalik business, tayo, link. Oh. Babalik tayo dun sa issue na matagal na natin sinasabi, paring Joel. Hmm. Nasaan yung National Transport Plan? Nasaan? Nasaan nga ba? Oh. Di ba <laughs> diba meron na dati? Oh, meron nung na panahon, dati. Eh, ako natatandang, ilang, natatandang ko. Hindi naman kailang overnight. Uh, uh, ko, eh. paring Joel. Nung panahon ni first the first President Marcos, meron. Ang uh, nag-ayos niyan si uh, dating uh, uh, Public Works. Kasi ang Public Works dati, ano yan ha? Lahat. Public Works, Transportation, Communication. Iisang Isa uh, malaking department yan. DOTC. dotc okay. Lahat. Pati highways at lahat. Ang, ang uh, ano po noon, ang pinuno po noon ay yung uh, uh, ating uh, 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 talagang uh, idolo si Sekretary David Kunsunhi, yung ah, okay. DMCI. Yeah, yeah. Hmm. Ayan, meron na silang ginawa nun. Ang kasama mga dyan, si Najun Palabokos po eh. Oh. Uh, yan ang mga gumawa ng comprehensive oh. plan. tapati transport lahat, etc. Mm -hmm. For Metro Manila ito ah. Uh, meron din sa iba't-ibang mga lugar. O, oh, na-update yan. Continuing ang update yan. Hindi lang natat hindi lang natasusunod kasi may nagkanya-kanya. Yung mga departments kasi yung department yung malaking department na yun naghati-hati. Noon naghati-hati na parin Joel. Wala nang coordination. Wala na. Yun ang naging problema. So hindi Para, rin pala maganda ang ano decentralization pagka hindi mo nabantayan, ano. Oo, oh, kag hindi kagaya nung nangyari sa DepEd. Oo. Hindi ba? Department of Education, Culture, Culture and, and Sports. Sports. Naghati-hati, naging limang naging limang ano agencies yan na kanya-kanya. Wala nang coordination. Anong na nangyari kasi yata, we have a tendency dito sa Pilipinas, pag dinisentralize, biglang nagkaka- Uusbong pati ng ang sariling oh, bürokrasya? Yes, yes. Uh, at, hindi na, at, na, at hindi, hindi na, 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 nag-uusap. Sa... Eh samantalang, kailangan talaga nag-uusap yan. Dahil iisa lang yan eh. Isang oh. Iisang workout. Ay ibig sabihin, eh ngayon, ang gustong mangyari ng iba natin mga kaibigan, halimbawa sa Senado, yung din ang gusto ni President uh, BBM, hmm. Si Senator uh, J.V. Ejercito, proponent ito ng National Transport Plan. Matagal na niya sinasabi yan. Kasi lalong-lalo na sa land transport. Uh, mayroon railway. Railway. Uh, mayroon roads and bridges. <laughs> mayroon ganon. May tollways. Di ba? Mayroon basa. Uh, mayroon... Eh, eh, lahat na lang. Well, hmm. Paano mo ayusin yun? May okay. si Senator JB. Naalala ko 'yan eh uh, kasi before we had yung project sa railway nung oh. nung ano ah uh, kay President Aquino. Ah eh, uh, Pinoy at Duterte active na siya dyan eh. A very active. Hindi lang sa commuter, hindi. pati transport at yung cargo. cargo. Uh, was cargo, uh, cargo, oh, cargo. Sabi niya to the ano to congest para hindi na malalaking truck na nagsisiksikan. Uh, Kaya uh, cargo ano eh. train, cargo, cargo train. Eh ang problema hindi nagka hmm. ano nagka Hindi nangyari 'yun, hindi nangyari. Yun nangyari. nangyari yun. Ano? At hindi pa nangyayari. sana, knock on wood, mangyari nga. Pati yung mga, ano, where, kaya nga, warehousing. Kasi isa lang naman ang malaking, ano natin, Metro Manila, uh, Manila base ang ating mga harbors. Oh. Eh. MICP, North and South Harbor. Nandun doon lahat. I-decentralize -de din yan. Pero bago mo i-decentralize sana, meron ka talagang plano. Oh. Kasi, di-decentralize de mo, wala namang connection, di hindi, hindi pupunta. Hindi Kagaya ng uh, sinasabi natin, oh, oh Clark, magiging yan ang alternative natin international uh, gateway. O oh, hindi nangyayari kasi wala namang koneksyon. Eh hindi pupunta doon yung mga aeroplano, oh, oh. <laughs> yung mga mananakay, hindi pupunta dyan. Kasi wala na, ang hirap ng kanilang koneksyon doon, nagkakaproblema na. mm. So, yan ang sana. Uh, ito naman ay uh, pangunahan na sana ni Secretary Jamie Bautista ito mm. sapagkat uh, siya naman ay maano, malawak yung kanyang experience pagdating sa transportation at lahat. Sana makatulong siya at lahat. Meron na nung dati, JICA, JICA, na mm. ano eh, in-update yung kay kina secretary consul, Oh. Ina-update yun eh, with oh. the JICA, oh. the JICA, with the JICA plan. I don't know where that uh, thing is Precisely. now Precisely. pero yung mga statistics natin ngayon you look at it from the big picture ang sasaklap talaga pala no? uh, uh, ang traffic congestion sa Metro Manila costs the Philippines 3.5 billion a day yes. billion na. Yes, yes. Tapos sa uh, worst traffic congestion tayo, uh, yung traffic index of the digital navigation site TomTom, -tom, sabi, according sa worst index, tayo, worst. pag nagmaneho ka ng 10 kilometers sa Metro Manila, 25 minutes and 30 seconds last year, Uh, 50 seconds slower in 2022. So, mantakin mo 'yun, uh, ano, at uh, 10 kilometro lang 'yun. Uh, and a total of 117 hours are lost per year during rush hours. Uh, uh, average speed 19 kilometers per hour. Uh, mabilis pa nga yun. eh. <laughs> mabilis 'yun. Baka baka motor 'yun. Umaramotoriyo. <laughs> ba ang maganda naman, meron tang sinabi ng PCO, oh, Philippine Communications Office. May malalaking big ticket uh, road networks tayo. Uh, yung edge sa Kamuning flyover sa Quezon City. Uh, nagsimula na daw ng... Ah, magsisimula pa lang. April 25. Retrofitting Retrofitting pa lang. Retrofitting. Tapos sa dumuha ko. Yun. Uh, sa Kamuning, flyover along Roas Boulevard sa Pasay City. Mm. Again, repairs uh, Repairs no, and retrofitting, retrofitting uh, April 5 naman daw. Uh, which is uh, ngayon, mm. di ba? Uh, mm -hmm. Uh, o oh, tama, eh, ngayong araw pa. Oh. Uh, magliling sa portions ng Ross Boulevard, saka sa mga siyudad ng Manila mm. at Pasay. Pasay. Uh, pero ito mga pa ng road blocking at installation ng drainage systems alam yan, mo, alam mo oh, takot na takot ako dyan dahil tayo were not very good at that ano yung malalaking oh. uh, drainage system na nandun lahat sa kalye. Oh. bago nakahamba lang nakahamba Naka Naka tapos yung hukay oh, talagang oh. mukhang hukay na uh, matatakot ke oh tatakot teh <laughs> ay may nahuhulog <laughs> na mga bata pero meron. Kasi dahil lalo na pag summer yung mga taga ron wala nga mga hmm. blocking eh kung sinasabi nga natin dun. Pati signage. yan ang Oo, problema signage. natin, yung signage. Roas Boulevard, naku, nakakatakot na dumaan pala dito. Lalagay hmm. mag- ano, i Ngayon mag-umpisa. Oh, ngayon mag, uh, ngayon kayo, mag uh, uh, matagal na yan, ha? Actually, matagal na yan. As well as mga road blocking sa Tandang Sora, Boni Serrano, naku, lahat ito. Um, san Mateo Road, dinaanan ko ito nung uh, few weeks ago. Grabe, Mindanao Avenue, Araneta Avenue. Saan San Mateo Road? Saan ang daan yan? yan? yung uh, mula sa Commonwealth. Papuntang, oh, papuntang, papuntang, uh, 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 uh papuntang house. Oh, papuntang oh, oh, oh right, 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 right. Pataas. Oh, right. Pataas. Right. Pataas oh. Ako uh, mayroon akong mga kamag-anakan at kaibigan na uh, dyan sa may Pilin Best, di ba? Yes, yan. yes. Natatakot akong bisitahin sila, bro. Dahil kailangan oras piliin mo. Maaga siguro. At ano, kasi ma... Traffic yan, traffic. Napaka-traffic Ang gaganda ng mga bahay dyan. Pero ang sabi ko nga, para naman kayong isolated talaga. Ang hirap niyong puntahan. Napaka-traffic. Napaka eh, yun na sayang. Ang lalaki naman. Ang lalaki naman. Ba? Oo. Ang lalaki pa. At saka pag nakarating naman, ang ganda naman oh. kasi. Tapos may view pa sila oh. ng San Mateo. Pero mm. kailangan makarating ka muna. Diyan kila Joey Salgado. Oh, Ako, Joey uh, na Joey? Oo, oh, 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 magandang uh, parang Joey. Don, uh, magandang bumisita dyan, pero ang hirap naman yung puntahan. At saka doon, maraming puro yun. Ha? Ay, oh, you yung feeling best, oh, feeling best one and feeling best like Like I said, it's a nice place to hmm. go to, pero bago, Makarating ka. By the way, malagpasan mo man yung sinasabi mong San Mateo Road at yung mga, <laughs> what do you call this, yung sinabi mo, yung legislative <laughs> building. Oh. That, Bago naman pumasok din sa Piling Bes, may mga side streets na... Antitindi. Kasi daanan ng ton. jeep at saka tricycle. Tricycle, yes. At uh, titigil kayo. Wala namang traffic light. So, umaasa ka. Hindi, kanya-kanya yun. O, oh, kanya-kanya. Kailangan magaling kang dumiskate. So, otherwise, banggaan kayo. Mas na lang kayo kung may security guard tanod na magta-traffic doon para sa inyo. At saka, ang problema pa di sa San Mateo Road na yan na sinasabi natin, Quezon City papunta sa San Mateo, hmm. daahanan to ng malalaking truck. Yun pa, naghalo. Naghah Naghahalo yan eh. At since walang traffic light, uh... nagkakaroon ng na aksidente yan oo. eh. Minsan, so, sa sinasabi, but, nawawalan ng brake. Oo. Mm. Tapos gayon, kung may traffic light man, matagalan. Uh, antayang kayo kasi uh, ano eh, minsan ano you know, pa yung mga, yung galit na galit tayo eh uh, ino-overrule at uh, ng tawag mga na, traffic enforcers. Yung traffic light hindi Oo. nila sinusunod. So uubusin muna yung kabilang lane bago kabilang lane naman ang dadaan So again, uh, maganda to, holistic approach, but when you look at it, uh, that's the big picture. Mm. Pag uh, nag-zero in ka na, ngayon, mga maraming uh, moving parts na kailang ayusin eh, no? <laughs> Kaya nga, uh, importante dyan, meron talagang magda magmamando eh. At uh, so, yan. Is, is it time to have a traffic sarda? Hindi naman. Uh, hindi naman eh, no? Hindi naman. Uh, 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 kasi, pwede na mag-usap-usap ng mabudyan. ma, ma Mayroon lang, ang sinasabi nga natin, parin Joel, focal persons. Kasi, mm -hmm. alimbawa, Secretary Bautista, ang nabing ginagawa niyan. Mm -hmm. Secretary Abalos, maraming ginagawa rin niyan. Mm -hmm. uh, bakit? Eh si MMDA chairman, siyempre marami rin inaasikaso yan. Uh, public Works, Secretary Bonon maraming inaasikaso rin niyan. Focal persons lang. O dito sa Metro Manila traffic system, eto yung mga focal persons. Wala kang gagawin, magmula, magmula alas otso ng umaga hanggang alas dosen ng gabi, kundi ang pag-isipan mo yung traffic. Yan lang. Eh, pero, ito naman eh, private sector kayo ito. Utilities kayo uh, na involved kayo dito sa pag anun ng traffic kasi kayo ang uh, nakaka nakakahambalang minsan o nakakatulong uh, power, uh, telcos at saka water, etc utilities o oh, ito ah, workout. Pero itong ilang taga-subaybay naman natin, they hit the nail on the head naman. Hmm. Nakaraang balita natin na record numbers na naman ang sales ng sasakyan. So talagang hindi mapipigil. Eh, no? Ang daling bumili ng sasakyan, whether four-wheel or two-wheel -wheel two na yun. Uh, Kasi nga, oo. yung mass transit natin system is not working at this point. Hmm. Kung lang. It is working but kulang. Oh. Kulang Ito, na may kulang. May mga subaybay na, nakatira kami sa Singapore. Doon eh, pinagbabawal ang kotse. Ay, hindi naman pinagbabawal pero napakamahal ng kotse. Papasok. You buy the certificate of entitlement to yes, yes. COE. Yes. Uh, alam nyo po, sa Singapore po kasi napakaganda po ng transport system nila at uh, the train, uh, may subway sila, may overhead, may, at, at uh, may mga PIE, ganyan. Eh, Ito, ito po. Ano, eh, kaya, ang tao talaga, eh, iwan ko na lang yung sakyan ko sa kotse at uh, yes. weekend ko lang gagamitin. Ganun Ito na po, ang natin. Mm -hmm. Alam po ba nyo, ang, ang, ano, ang uh, population, working population ng uh, Metro Manila, mm. daytime, mm. 15 billion. 15 million. Million. O, 15 million. Ang uh, nighttime, mga, ano, mga 12. Mm -hmm. O, lang ng tao dyan. Oh. Yan ang, uh, yan ang pag-usipan. Kaya, kaya, ho, nagkakaroon, na, I'm not making any kind of excuses for our problems. No? Pero, tignan po natin yung scale na yan. Kaya nga sinasabi natin, from the very start, grid by grid eh. Oo. Grid. May grid. Oo. Eh. Itong grid na ito, ito transport. Hindi mo pwedeng magkaroon ng transport grid. Alam mo kung saan ang gagaling, ito, R1, R2, R3. Ito, saan ang puntahan ng mga ito, saan ang, saan ang lulusutan nito, saan ang, yung gano'n eh. Meron naman by grid eh. The urban planners of uh, decades ago na, for Alam nila Manila, yan. Kaya meron na tayong mga uh, circumferential mayroon roads. Circumferential roads, ko. pati yung uh, maglalagay ng trend system dito sa area na ito, yung gano'ng klase. Kasi yun ang pinakamarami ang commuters, pinakamarami mga tao na involved, traffic, traffic. Kaya nga meron LRT-1, LRT-2, MRT-3, meron dapat yung M uh, MRT-4, may 6 eh. Aabot ng gano'n, eh, may... eh, hanggang ngayon nga, wala pa yung loop eh yung oh, uh, galing pa. ka ng galing ka ng Baclaran papunta ka dapat dun sa common station dyan sa may SM North hindi nangyayari hindi Dada wala -da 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 ka pa rin sa EDSA at sa, wala wala pa yun uh, yung, mass oh. yung, mass transit na yun And wala may, meron naman po tayong comprehensive plan <laughs> every Monday ano itong plaka na gagamit oh, Tuesday wala. ganito Wednesday ganyan na. which is a uh... ngayon pag senior citizen ka na pwedeng <laughs> pwede hindi ka kasi na. tahin oh, oh. <laughs> Iyan oh. ang uh, ating sistema so, ngayon. Oh. Kagaya itong train system, malaking luwang sana ito kung matatapos oo, natin yan. yung loop Kasi na Kasi mas yan. maraming mabubuhat ang train, ang bago ng train kaysa yung kotse isa -isa. na isang tao, oo. Oo, dalawang tao. Oo. Kagaya ngayon, magkakaroon na lang tayo ulit ng malaking issue pagdating ng end of April. Alam mo kung bakit pareng niya Joel? yan na yung ano eh. Yan sinabi ni Presidente na, oh, hindi na pwede yung ano, hindi kayo kasama sa PUB modernization. Oh. Eh di strike. strike abutin natin ko hindi natin. Paano papasok ang tao? Paano ay, na naman tayo na. abutin? Yan ang pinag-uusapan natin. Kaya, timely, at the same time, urgent. Ah, minsan, ang ating mga kababai, ang ating mga officials ko, minsan, hindi nila naintindihan yung ano ng urgency. Urgency. May pagka, pangangailangan naida, immediate. Naida. Yan ang ibig sabihin yan. Ang oras po natin, alas 9 ng umaga dito sa ating programang Karambola sa DWIC. Karambola sa DWIC. This time check is brought to you by Petron, fuel for everyone. Time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win more than 75 million pesos jackpot prize. Visit Bingo Plus official website at bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. This is the news and information station of Aliu Broadcasting Corporation, nationwide, worldwide, and netwide, broadcasting live from City State Center, Pasig City, Philippines. Ito ang DWIZ nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa lahat ng Pilipino. Fujidenzo believes that appliances are long term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting in the realm of beauty where hair reigns as the crown of confidence simply g brings you two essential allies the simply g perfumed shampoo your first step towards hair health and radiance infused with nourishing elements that cleanses and strengthens your hair simply g perfumed keratin treatment your hair's ultimate indulgence formulated to restore rejuvenate and amplify your hair's natural beauty because when your hair reigns supreme confidence follows simply g simply and ganda alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito! Walang medical assistance mula sa kumpanya? Nako, bawal ito! Gaano ka man kaingat, mayroong mga hindi inaasahang mangyayari sa iyo sa opisina. Ngunit paano kung dumating sa punto na kailangan mo magpagamot pero ayaw sagutin ng iyong kumpanya? At kung babayaran man, iaawas daw ito sa iyong sweldo. Alam nyo bang ayon sa Article 161, Book 4 ng Labor Code of the Philippines? Isa sa mga responsibilidad ng iyong employer ay ang pagbibigay ng agaran at libreng medical assistance kapag ikaw ay naaksidente o nagkasakit habang nasa oras ng trabaho. Uulitin ko, libre dapat ito at hindi maaring iawas sa iyong sweldo. At ayon sa Employees Compensation Program, hindi dapat one-time payment lang ang tulong na matatanggap ng empleyado, lalo na kung sa oras ng trabaho nangyari ang aksidente. Mga bossing, hindi naman nila ito ginusto, kaya wag silang singilin pagbalik nila sa trabaho. Sige ka, baka masabihan ka anang... Nako! Bawal ito! Isuzu Gencars Cars Makati, Isuzu Santa Rosa, Isuzu Batanga Santo Tomas, Isuzu Batanga City, Isuzu San Pablo, Isuzu Legaspi, and Isuzu Naga. Karambola! Nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang Siksik sa Matalino at Makabuluhang Talakayan. Kasama ang mga host na programa na sina Conrad Banal, Jonathan Dela Cruz, Karambola! Karambola! Nationwide, Nationwide, na! na! Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa Karambol sa DWIZ. Oh, karambola Karambola Uy, pumaga Balik po tayo. Dito sa ating programang Karambola uh, sa DWIC, ito pa rin yung mga kaibigan, Jonathan de La Cruz. Siyempre kasama natin, paring uh, Joel Laxamana, si paring Conrad Banal, ay sa lunes na natin makakasama. Paring uh, Joel, good morning. Good Ngayon, morning. Ngayon, nag-text sa akin ang uh, mga kaibigan natin dyan sa Cavite. Okay. Pinupuri nila yung nangyari. Diyan sa Cavitex. Bakit? Uh, Kasi yun, uh, oh. yun daw ang walang ano. Wala. Hindi, hindi nag-traffic. Mabilis. Ang, Noong uh, uh, panahon ng Holy Week. Oo. Oh. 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 Mabilis at, at naayos nila. Na, una, regular basis. basis. Yes. Kasi may kaibigan ako, nagkikita kami on a regular basis at times dyan sa may Maynila. Mm. Galing siya ng Las Piñas, yes. kaya Cavite. Again, depende sa oras, pero mabilis. Ang mabilis. Takbo mabilis ang takbo uh, nila. Uh, tapos uh, uh, medyo uh, for... matatraffic nila pagdating doon sa loob ng mga Las Piñas o Cavite. Pero otherwise, uh, otherwise, uh, ma ma ano, mabilis. Ang takbo. Uh, uh, ano ba? mas kukunti ba dumadaan? Best na, uh, day. Nakatira sa Las Piñas. Hindi, sa that, o, dati. Cavite, or... mas, ang dami dati doon. Dati, dati eh. Buhos, buhos, ang problema doon. Uh, ang balita ko, nag over ng uh, uh, Philippine Reclamation Authority dyan. Ah, ganun ba? Uh, kasi kanila yan eh. Uh, PEA public estates authority oh, na ano oh. uh, so sila na ngayon ang may hawak niyan at naayos nila yung sistema so yan pwedeng pag-aralan niyan pwedeng i-share nila yung best practices nila diyan sa Cavitex dito sa ating sa NLex at saka sa Slex i'm sure alam naman nila yan pero mabuti nakakaintindihan kakaintindihan na ho kayo pati kasi hindi lang naman yung tungkol dyan sa tollway eh ang importante dyan yung bago dumating sa tollway at saka after the tollway para hindi mag-workout. Uh, mag Pero within the tollway itself, the way we are working it out in a comprehensive manner, yan. Yung Cavitex is a good example. Mm -hmm. yan uh, Pwede natin ma-workout ng, uh, ng mabuti yan. Eh? at uh, matignan kung paano natin uh, makukuha yung kanilang best practices diyan. Uh, congratulations sa PRA kay uh, uh, mm -hmm. Chairman saka Alex Lopez at saka kay uh, uh, GM uh, Cesar Chador. Mm -hmm. uh, sila yung bagong bagong grupo diyan sa ano ba mga PRA? plano nila sa reclamation. Ba, marami doon, sa Marami nilang marami silang ayusin doon sa reclamation area na yon kasi mm -hmm. uh, that is uh, a showcase for all of us yang reclamation area kasi that will be our new those will be our new areas of uh no, of business commerce mm -hmm. residences etc at lahat entertainment mm -hmm. marami tayong magwo-work out diyan i understand uh, there are a lot of good things that are being planned for that particular area including mm -hmm. yung pag-aayos dito sa blighted areas in Paranaque pasay and of course in manila And uh, another good thing uh, ano na good and bad eh, hindi naman good and bad, pero ang uh, isa natin na, na, na uh, tignan din itong paghahanda para rin Joel ito it's another uh, paghahanda natin para sa Olympics dumadami yung ating mga atleta na nakakasama na, oh, oh, oh. sa Olympics na, nakahabol uh, na nakaparticipate na ang isang medyo na medyo na lang nakakalungkot lang sana magkasama sila pero silang dalawa nag-agawan nag eh. Mm -hmm. Si Heidi Diaz, the Olympic uh, gold medalist for weightlifting in in her particular class. Ang naging uh, mm -hmm. kalaban niya, she was ousted by another Filipino. Si Ando. Uh, El Rin Ando. Oh. oh. Uh, Pilipino rin. Pilipina, uh, Pilipina from Cebu. Hmm. Yeah, ang, uh, well, ang sinabi naman ni Hidilin, tuloy pa rin siyang magbubuhat. Yes, of uh, course. Oh, oh. See, ganyan ho talaga sa sports. Yes. Eh. I mean, uh, hindi naman uh, pwedeng lagi kang nananalo. Oh. I mean, uh, na-timingan nga lang, eh, Olympic trials. Ang, Olympic uh, trials at saka silang dalawa nag-ano uh, nag doon sa 10th place. Mm-hmm. Yun, yun, ang, naging problema doon. Sana nahigitan nila yung iba. Mm -hmm. Pero si Heidi kasi, ano, tumaas yata yung kanyang ano, oh, oh. sa uh, weight uh, class. Uh, parang ah, So, mas mabigat yung uh, uh -oh. bubuhatin mo. Ma mas mabigat yung uh, bubuhatin mo. Mm -hmm. Ngayon, uh, naanoan siya nung si Elrin uh, Endo, uh, Ando, Ando mm -hmm. uh, another weightlifter. Of course si Kaloy Rio lo na na EJ Obe, Obiana o Bianca okay. na rin They're already si ano si Martial <laughs> our uh, forever uh, uh medalist na boxer and uh meron pang isang uh, si Petesio uh, kasama na rin dyan sa ano uh, babae to boxer natin na kasama well, na rin yeah. sa uh, Olympics again meanwhile uh I would have thought magte-Peter uh, out tong uh ito naman sa fencing natin. Oh. Uh, Ay, well, uh, na, nandiyan pa rin? Well, nandiyan, kasi, well, if you remember kasi nangyari dito, meron tayong uh, fencer si Maxine Esteban mm. na nag-qualify sa Paris pero hindi niya suot ang bandera ng Pilipinas. Ivory Coast. Ivory Coast na suot niya. Uh, mahabang salaysayin yan, uh, but uh, sinabi na nga natin, congratulations kay Maxine, sana she does well. Mm. Meanwhile, meron tayong ibang fencer, tamagaling din. Sila Sam Katantan, Samantha Katantan, at ano, uh, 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 others na go go magdadaan uh, they will th go through the qualifiers. the qualifiers pero mas matitindi kalaban nila doon kaya bata uh, ano, pag dinada, pinagdadasal natin makasama maayos sila. rin sila. Oh, but here's the thing nangyari kasi di mag mahira, uh, magandang wag ng patulad niya kasi yeah. ayaw natin mapolarize sa mga athletes natin gusto natin buo loob nila habang naghahanda oh, na. oh. eh, at what, hindi sila makakasama oh, sa politika niya right dyan, eh, anong nangyari ang politika rito kasi uh, uh, tinutuon talaga ng mga tao eh bakit in the first place si Maxine Esteban eh, sumali sa sa Ivory Coast in Mr. Pilipinas. Ang, ah, hindi. Ang kwento nangyayari kasi ay uh, Uh, politika daw within the Philippine Fencing the, Association then, yeah. kaya siya umalis. No, no, hindi ho ganun kadali. Hindi ganun, hindi ganun. But, the, ang sabi yung nga, eh, the Philippine Fencing Association can protect themselves. Eh, ganun na nga ginawa nila, nag-press release. They, I suppose, na naisip nila na kailangan explica ang mga issue and explain nila na bakit natanggal si Maxine at bakit si Sam Katanta ng mas pataas ang rangko sa national team. Eh, maganda yan. inexplain nila but because of that, nabuksan na naman yung lata ng mga ng mga u <laughs> Buod ika nga, can of worms. Yeah. Dahil, eh, siyempre, may mga kakampi si Maxine, may mga kakampi si Sam. Ito po. Nag-aaway-aaway na naman sila ngayon. Huwag na ho kayo mag-aaway. Kasi kagaya niyan, this is a weightlifting. Maganda yung attitude ni Heidi ha? Ano ho ito? Oo. Si Heidi is the Olympic gold Oo. medalist. O oh. Eh, oh, eh, nagkataon, oh. uh, ousted siya ni Irene Ando. Oh. Alam mo, we can do the same analogy. Para dito, What if, you know, si Heidi na uh, hindi siya nakapasa sa, sa Asian zonal Zonal thing, zone. Doon at sa at pumunta. At sinabi niya, uy, uh, kinukuha ko ng Africa. O, oh, yun. Tapos ang Asian zonals, dun, kala, ang, ang, ang African zonals, ito lang ang mga kalaban. Oh, mo. At uh, ma sigurado, mas kaya niyo. Ma mas mabubuhat ko. Yes. Doon nalang ako pupunta, susuot ko yung bandera, bandera ng, ng Kenya oh, o ng South Africa. Africa. Ano naman ang maiisip natin doon? I mean, di ba? Pagbigyan natin sila. Ganon talaga eh. Pagbigyan I mean, are times mananalo ka, there are times matatalo ka. A ako parang, uh, parang eh parang eh. Uh, uh, Joel ganito yan. Mm. Bakit ba natin ginukuha itong mga ano, yung halimbawa yung ating uh, football team ng women? Oo. Oh. Karamihan doon mga ano ah, either Phil Am um, or Phil Canadian o kaya Phil uh, Den or something. Ka al alam niyo kung bakit? Kasi sila doon sa kanilang areas, mm hindi sila nagka-qualify eh. No, hindi sila nakakasama. Oh. Pero pagdating dito sa area natin, ba maayos. Oh. Bakit, oy, bakit, ayaw natin yung ganun? Alam mo, may nakausap pa ako. Diba? Ano, a bit of ano, uh, again, uh, sa bagay, mga taga-subaybay natin, kinikriticize tayo ngayon sa karambola, hindi daw tayo mahilig sa chismis. Okay, <laughs> I'll delve a bit on chismis <laughs> sa sports. Alam ba dito sa fencing eh, nakwento ko kasi dito sa isang NSA head, mm. National Sports Association mm. head, yung nangyari kay Maxine Esteban, pumunta sa Ivory Coast, mm. Ngayon, dahil mas ma potentially, mas madaling ang qualifiers. Ma so, okay. Doon, oh. Pero sabi niya, habi sa akin nung uh, kaibigan, ko, dahil ang tagal na ito sa sports. Sabi niya, alam mo, win-win. Kung Christmas lang, win-win yan para buong hmm. kay vaccine at sa, sa stepa sa atin, na tatay niya. Hindi, hindi, sa kanila. Hmm. Alam mo kung bakit? Kasi, manalo, ngayon nakapasok siya oh. sa Paris, manalo-matalo ngayon. Kasi, let's face it, Ivory Coast will never accept you as a as an athlete, uh, as a citizen as a, ano hmm. nandiyan ka lang dahil may kailangan sila sa iyo. Isang araw pag nag nagkakanlulumo-lumpo ka at natatalo ka, it ka na nya. Hmm. Saan ka babalik? Babalik sa, ka sa, sa Pilipinas. Pilipinas huh? Pagbalik mo sa Pilipinas, may branding ka, Olympian ako. No. Olympian ako. You will never go wrong. Lagi no. ka nang pasok ngayon sa <laughs> lagi sa in the running. I mean it's a bad thing to say but there you go. So mangyari nat mangyari. You are an ex Olympian, you have a uh, bragging rights na bro. Ito yung ano eh, you're so, diba, ito yung galit din ni Conrad na. Hindi, hindi, bandera is bandera binibilang mo yung participation hindi, mo sa international yun na ba yun? Ang ng. Ang pinag-uusapan na kasi natin dito is the excellence that will yeah. happen. Yeah. To four hour at kasi kailangan nilang mag-grow if you're an athlete and you're committed to your to your ano, para sport, eh siyempre gagawin oh, okay. oh leya salonga, Sabi mo, ay, huwag kang pumunta dyan po. Punta ka dyan sa Broadway, huwag na yan. Pwede oh, ba yun? Pwede ba yun? Eh, gusto oh. niyang maging ano eh, artist eh, maayos eh. O bakit hindi mo pagbigyan? Bakit hindi mo tulungan? As a matter of fact, dapat nga yan, eh, in-encourage natin sila. Ngayon, pagdating ng araw, oh, if we are already ready in the Philippines to accommodate the uh, uh, stars like them, eh, dito. dito. dito mm -hmm. Because they will now have it, a, a chance to grow. They will now have a chance to be, acknowledge as sisters uh, of uh, international caliber. Oh, ano masama doon? 'Di ba? Yeah. Oh. Wala ako, ako ayo ko nung mga ganun na ano sasabihin, Eh, ba't ka pumunta sa ibon. Eh gusto nga ibon niya eh, gusto to. niya gusto niya isport. Well, gusto eh. niya uh, she has a passion for the sport, for sport. O, and she wants to compete at the highest level. level? Uh, wala naman problema yun eh. Oh. Hindi, ang nagiging problema kasi dito is nag-aaway sila. At uh, may isang sektor pinamumuka, yung isang sektor naman dumidepensa. Mm. At uh, ang depensa nila, itong letter ng PFA actually uses with sarcasm, di ba? But, patriotism ang iniisip. yeah, yeah, what, what But that, false diba? patriotism. Oh, oh, oh. Sa tingin ko. Mm -hmm, mm -hmm. Uh, especially in sports, like, it's very limited eh. Very limited ang slots ninyo eh. Mm -hmm, mm -hmm. O paano yan? Uh, ibig mo sabihin, hindi na lang ako mag-ano dahil hindi ako nakasama. Mm -hmm. Halimbawa, ako ako si Heidelin, of course, ibarin naman siguro pag-iisip niya. But she can always compete in the African zone oh mas, mas kaya niya yan sa tingin ko. And she will be there in the Olympics. Actually, may text dito si... Eh, dating nating ano, uh, national team to, uh, ngayon ay nasa media na si Gretchen Malalad. Mm. Karate ah, si, champion yes, to yes, sa si Southeast Asia. Yes, yes, yes. Ngayon ay nasa media to. Eh, ah, ano mm. siya? And, yes. uh, sabi niya, alam mo... Dapat si Gretchen kasama natin. Hindi, <laughs> sabi nga niya. <laughs> Sama natin siya dito sabi, sa ating program. O oh, nga, we should interview oh, her. Uh, siya. Si sabi niya, uh, kung hindi lang, ang dami ko ng injury at mga back, neck, mm. knees injury. Ang sarap sumali ulit. Ba't sabi niya, pero pag nakikita po politics natin... Dra un drama uh -oh. yung lack of funds ng mga different athletes uh, I'll be watching and supporting our athletes na lang competing mm. in Paris. Uh, yes. Oh yan. Ang ganda ng attitude. Gretchen, no? <laughs> ang ganda ng ganda ano? attitude. Pero yun na nga inamin niya na problemado mga athletes natin eh, na daw na Kasi ano, ito no? National Sports Associations natin puro politika pinag-iisipan. Uh -oh. Yan ang problema diyan. Ako na ano ako dyan sa yung National Sports Association. Oo. There has to be a way by which we will be able to ano, discipline and put certain levels of ano, of uh, in out of politics yung mga sports associations na yan. Kasi eh, nagiging sila ang nagiging drag eh. Sila the ang nagiging the, problema the, the sa ganyan eh. The supreme irony here is uh, usually nila, ilagay mo dyan mga dating atleta. Ginawa na nga natin yun eh. There are number of them eh, mga dating atleta eh. But mukhang nalala mo ng sistema pag, ka, oh, pag nandun eh. Hindi ba nakawing nga sina okay, Susan? Uh, uh, Susan Papa at Mark Joseph or, mga ano yan? Olympians din yan. Mga yan. Oh, hindi nakaway. Uh, I mean, Ay, uh, eh, sometimes dyan, it's eh. no uh, there have been other sports officials na talagang may nagawa at uh, nangyayaring ano Michael Gyon oh. oh yeah Michael Gyon example so, basic example mm. Michael Gyon Kasi la bumble to linti. Bumble, Okay it's naman bumble. eh uh, really uh, excellent it's just that uh, times talaga uh, hindi maiiwasan ano uh, uh, sa Pilipinas kasi mm. uh, I and, uh, I hope I will not uh, be uh, heavily criticized as a result ano? Naging favorite hey, sport? Let us be criticized. <laughs> <laughs> sa si, lalo na sa YouTube, parambola. Oh, <laughs> alam mo, ang ano dyan, ang nagiging uh, malaking problema natin, we, we, everything is a political sport. Eh. Politicize eh, at lahat. Hmm. If we can only put our energies and resources into more productive endeavors, baka sakaling lalagpasan natin yung ibang mga bansa pagdating sa at uh, ating mga basic na pangangailangan mm. eh. sports is sports eh okay. there are there are certain uh, ano things that you have to consider lalo na pag ikaw ay eh, eh, talagang you are so passionate about your sport di ba mm. ka eh ng paraan kagaya niyan pare uh, joel mm. and this is a call uh, wake up call for the pba mm. at dami natin mga sports mga basketball players mm. and i'm not talking oh, oh, oh. Out of the PBA na sila. They are nasa, going, nasa Japan, ibang mga Korea, oh. Australia, nasa mga pro-league sila. Nasa ibang pro-league sila. Mm -hmm. Why? Because they cannot be accommodated here. Yeah. Well uh, That's an, uh, one side of the ano. Well of course This is a practical side Alala <laughs> yes. ko sinabi ni paring Conrad Eh malakas ang bigay dun eh Siyempre Alagang dollars At May ano right. At ito bak Anong sinagot ng PBA Some officials of the PBA Some powers that be of the PBA Abay sinubukang harangan sila Binagbawalan One Two Nakipag-meeting sa Japan Na uh, officials At sinabing Huwag niyong kunin ang mga player namin Siyempre yung mga Japanese yeah, but, naman Ano? Uh, uh, arigato Ganun-ganun <laughs> Pero natutunan Nasisiraan ang bahay ng ulo your business is your business. You know, our, our business, business is our, our business. business, of gano? course. Pero siya, hindi na lang sila dineretso. No? But, mm. Tapos, binresto nila si Pero. What, a, what a stupid move, oh. No. diba? Pwede uh... ba yon? Alimbawa, si, ano, si... Uh, Renz Abando. Oh, Ma yeah. Magaling na player yon. Be oh, 'yung mga kapatid na taga Ateneo na 'yun nakalimutan. Ah, oh, 'yung Rabena. Di Rabena Brothers. Oh. Abi, ang ganda ng offer sa kanila doon. Paano? At ganon katagal lang ba ang karir mo, 'di ba? Oh, e, 'pag nga ka, Gin-sin oh. ni Gretchen, Gretchen no. Mm -hmm. Ito na nagkaganda pilay-pilay na ako. <laughs> I would like nothing better sabi ni Gretchen, malalad, punta uli doon makipaglaban mm -hmm. uli pero teka muna. Mm -hmm. uh, aside from the injuries, ang pinakamalaking bagay yung drama at mm -hmm. politika sa mga NSA sa Philippine Olympic Co Committee, ah, no, thanks, ko? no thanks. <laughs> <laughs> uh, life is too short <laughs> oh, uh, for that, for that um, purpose. I eh, should just cheer for our athletes na lang. Yung puso nila is... nandoon. Iyan oh. ang isang dapat natin i-consider lalo lahat, na pagdating sa mga kanya artist Uh, sportsman Etc Very limited Ang period niyan. Oo Pagbigyan natin sila Strike while the iron is hot The window is open The window of opportunity Very limited yan Hindi naman yan yung 70 years old Nakikipagkarate ka ba Hindi na Hindi eh. na, hindi na. Oh. Eh si Manning Si Senator Pacquiao, oh, oh. di ba he wanted to be part of the, of the Olympic team? Because he has been a world-class 8 oh. division champion, oh. etc. Ang kanyang dream, makasama sa Mga Olympics. maka dahil hindi siya nagkaroon ng pagkakataon, siya nagkaroon noon, ng pagkakataon no? noon. Eh, sabi sa kanya, boss. Bos, may uh, may rules na tayo. Oh. At saka kung mapaano ka dyan eh, eh diba? Kami pa may problema sa'yo Problema. So eh, 19 dyan eh, no? naman natin yun, no. Eh. Disappointed si Manny si well, si Senator. Hmm. Pero siguro alam din niya. Eh. Oh, 19 dyan eh, eh, siya. Yeah. Talaga very uh, may window eh. There is a window of opportunity hmm. for everything. Hmm. Uh, ngayon, well, I'm the not... good news naman ang uh, gusto ko sabihin. Look, ang nagiging problema sa atin nakikita ko. Uh, pagdating sa Elite Sports which is why maganda si yung programa ni Michael Kiyo nung araw. Oo, yung, uh, Kasi alam nyo, sa, sa grassroots sports po, I, I know, I'm very familiar with this. Tapakaganda. In mm. fact, lalo na ngayon, the past three years, na nagsimula ng pandemic, I'm very familiar with this. Nagtayo ang uh, Philippine Olympic Committee uh, ng National Academy of Sports, mm. NAS. Naka-house ngayon sila dyan sa Clark? New Clark City. Sa Clark. Yung dating uh, uh, gadambuhalang facility na tinayo. At nagagamit. Nagagamit ngayon. Man, takin mo yung mga bata, these are grade school at high school kids, at lalo na high school kids of all uh, sports nandun. At uh, sila'y nakatira dun, nag-aaral dun. We took a leaf kung yeah. ginagawa sa Thailand, mm. sa Laos, sa China, China. Uh, China, sa Korea. Dun sila naninirahan at uh, sila five na days a week pasok sa eskwela, then training sila umaga, hapon, tapos sa uh, konti sa gabi din tulog na dahil may klase pa kinabukasan. Nandun na yung mga teacher nila, nandun ang pagkain, nandun ang vitamins lahat. Tapos bawat sport, weather badminton, taekwondo, soccer, basketball, may kanya-kanyang coach o parang ano, yung... May pool. May, pool may, pool, pool, may pool, pool. sila. Uh, ngayon, tinanong ko eh, kasi may mga ilang magulang ako na kakilala, na may mga anak sila doon. Sabi ko, pinayagan nyo? Well, sa totoo lalo na yung mga nanay, ayaw. Mm, dahil, uh, naku, sino mag-aalaga doon? Then later, nakita nila, ba? Gusto mo kasi yung ano alaga eh, na daw. Ano yun eh, yung uh, mm. Na no, mo sarili tapos mo. Tapos yung mga bata, natututo ano, oh. Uh, sa mag, ano sa sarili. Aside from the sport, they become actually full, mature mm. individuals. Uh, uh, these are grade school kids. Mm. Ha? And it's only been three years old and it's ongoing, bro. Actually, yeah, that was the original idea for the Gintong Alay oh, oh. uh, program. Diyan uh, ka kukuha. By the way, mula sa iba-ibang parte ng bansa yes. to, to, mga batang sume so Visayan kids with Ilocano kids with may, Central uh, in, Luzon kids with Palawan sana kids, yung vet, sila. sana lang yung vetting and then all of ah, the disciplines etc maayos. Ang vetting nangyayari doon sa regional sa yeah. kaya alam mo sino numero uno rito si Congressman uh, Richard Gomez at saka yung kanyang asawa si mm. Lucy. Lucy. Yung Ormo kasi very ano sila doon. It's first minded. so they get the pull from there and that's the same uh, what do you call this uh, template they're doing in the other regions, provinces. And then, and you then na, you can decide, then you re recommend sa you wrong, can decide, sa NAS, uh, ano sa national mga Academy. areas category. na yan eh. kasi marami naman yung, marami naman nahihilig sa sports. That was the original idea for Gintong Alay and that was also the original idea in the case of Art. Mm -hmm. Of the so, Art. Oo. Philippine Oo. So makiling ba yan? yan. Oo, oh, oh. ano mo bang nawala Which, yun? Which by the way, nasara. Nasar. Oh. Yun na nga, nakakalungkot. That's sad ha, eh. kailangan mag-investigation dyan. Kasi uh, marami yung kilalang graduate dyan, na now, uh, nasa da. mga kanya-kanyang industriya yan, yes. na magagaling, nasa mag mag abroad Maayos. pa yun pa. Yung oh. Sayang yun, Philippine School oh. for the Arts, kasi high school oh. din oh. Oh. Oh, yun. O yun, parang grassroots mm -hmm. din. Mabalik ako sa National Academy of Sports, at alam mo kung anong proof of the pudding? After a scant three years, kasi nagkakaroon ng mga palaro eh, mm, sa national yes, games. Yes. Aba, ang mga umuusbong bagong pangalan. Galing doon. Galing doon. Mm. Tapos yung mga dating mga veteranong pa-elite, elite na medyo spoiled na at oh. uh, uh, yun na nga, mga oh. may pinapadrino dyan sa National Sports Administration, uh, sa National Sports. At natatalo. Bumabagsak ang mga record. Oh. Yung mga bata, makikita mo na lang, babagong mukha to. Oh. Saan galing yan? Do you know there's a town pala in, ano, for example, sa Taekwondo, there's a town called Toledo, Cebu. Yes, Toledo, Cebu. Tinanong ko doon sa Toledo, regional chairman na Cebu, saan yan Toledo? Sir, it's 40 kilometers from oh, the city. From the... They can produce champions like that, yes. sir. Passion of the kids plus... Dedicated na, LGU and the napa, coaches, napa oh, napa, equals napa. etong resulta. Tapos nila sa NAS. E sabi ko, eh yan naman pala hindi eh, dapat walang problema ang Philippine sports. Ang problema natin pagdating sa elite, <laughs> yan. dun sa Maynila, ah, yan. nagkakaproblema na tayo. Kasi so, i-insist nila, i-insist nila Bakit kaya? Then we get this yung mga guys sa Philippine uh, Fencing Association hmm. away ng mga ano na kasi -glamour na, Ibore Coast na patay na. ng mga gla glamour glamour operations oh, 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 eh okay. na politika. Kaya niyan. Yung palagi sinasabi ni paring Conrad kasama natin palagi yan, na pinag-uusapan. Why don't we work out yung mga uh, yung mga sports uh, uh, ano cont contest halimbawa Dati-dati merong ano Merong uh, All Cebu uh, University uh, uh, Universities uh, mm -hmm. ano, Hindi lang UAAP Manila Merong Universities Athletic Association Cebu Na naglalaban yung mga universities doon Ang ginagawa natin Yung mga stars ng mga universities doon Dinadala dito Dinadala sa Ateneo, La Salle, etc UP Ayan na mm -hmm. Wala na yung ano, yun, Nawala yung sports association doon sa region Kasi nga Dinala na natin dito eh kaya yung style ni ni Senator Manny mm. na yung MBPL, mm. yung, oh, yeah, yung yeah. mas maganda yun. Kasi dine-develop mo yung mga local talent. Oh. Na workout. Na hindi kailangan glamour lahat Nandi dito Dating, lahat. latong pagdating naman. sa Imperial Manila, ah. glamour takes over eh. Oh. Uh, At saka spoiled, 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 spoiled yung mga uh, atleta dito. Kasi a number of the sports by the way, ana uh, pinag-uusapan na rin lang natin. Ang ganda sa grassroots. Pagdating sa Manila, even yung mula sa high school po tutuntong sa college, may mga scholarships na yan. Kasi meron tayong parang hindi lang sa basketball ha, hmm. sa ibang sports meron tayong UAAP, hmm. NCAA, uh squa basta iba-ibang liga. Pero may scholarships na, one, agawa na sa atleta. Two, pagdating dito, eh, pagsama-sama mo na yung marami dito sa mga batang to, lalo na kung hindi dumaan sa NAS, which is another uh, good thing about NAS, nabibigla pagdating sa Amerika, sa Pilipinas, Pilipi, sa Maynila. Pilipi, Pilipi. Pilipi, Pilipi, Pilipi. So, naku-culture shock. Pilipi. Naku Pilipi. Pilipi. Nakakakita na sinihan, nag-ball, oh, nagkakaroon Pilipi. ng girlfriend, boyfriend, uh, mm. uh, at NAS, sa NAS, they're put, their heads are put on straight. Mm. And then, pagdating sa Maynila, naalagaan na. Mm. to yung mga allowance, dahil agawan-agawan sa allowance, eh, at saka sa perks. Mm. Nagkakaroon na ng sungay yung bata o lumalaki yung ulo. May mga manager yan. Mga, mm. ano. So, nagkakaproblema. Plus, yung politika ng NAS mm. saka POC, All of that as uh, ano eh uh, ikang-a a recipe for uh, mm. uh, ano eh, subpar performance mm. I think. Now mm. from time to time you get guys like Hidalin, Diaz, mm. the Pet si Petesio, mm. si la Marshall, uh, Marshall, uh, They're able to claw their way above that. Pero it's no ano it's ang akin it's a hit and miss uh, workout no time mean? yes. hindi siya programang ang ganda nga ng grassroots mo biglang nagkakaroon ng choke point dito sa Maynila. Ang ganda dito, dito, dito ngayon. Dapat ma-solve 'yon. Uh, parang uh, Joel, yung ano naman sports program nang uh, mga institutions like the armed forces and the Philippine National Meron yan, yan meron meron yan. That's the good news mm -hmm. naman there. Uh, and they they can be they can be oh, programmed properly. Oh, oh. At ang maganda rito na, I mean let's uh, it is a workout there. Uh. Pag napunta ka naman sa technically, napunta ka sa Armed Forces. Hindi ka naman padadala doon sa mga hot spots dahil athlete ka. Ah. Although it doesn't always happen. Ha? Napansin pero, ko, meron ako mga atleta. Share na destino kami sa hulo na eh, di. Eh, eh ganyan talaga. Ganyan, eh, eh. De, pero pwedeng ma, pwedeng maka oh. eh, in association with the uh, Armed Forces and the Philippine National Police mm -hmm. uh, Coast Guard. Pwede ma-programa yun eh. Oh, ma-programa ma naman. But like I said, it's no solution. Uh, it's not what I call it's uh, walang garanti na hindi ka ma-assign. Kasi pagka-arm forces ka, mapulis police, mga maras, mga navy, eh yeah, magagawa. Uh, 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 you are assigned where you are assigned. Uh, yes. Uh, <laughs> uh, uh, mamaya, balikan natin yan. Pati na yung ating culture, culture, culture section. Mamaya, culture tayo. Uh, mamaya tayo ma-work out. Oras po natin. Alas 9.31 na umaga dito sa ating programang Karambola. Sa DWIC oh, Karambola Sa DWIC Oras, hatid sa inyo ng NGCP Mahi ka ba sa sports betting? Habang nanonood ng laro, narito ang Arena Plus. Manalo at manood ng live kahit saan. May libre 50 pesos bonus pa sa unang pag-register. Arena Plus, ang official sportsbook partner ng FIBA World Cup 2023. Kasama pa ang astig sa court na si Jordan Clarkson as official endorser ng Arena Plus. Arena Plus, astig ka sa sports. Sa Arena Plus, astig sa sports. Keep it fun, game, press, responsibly Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph. Sa Arena Plus, astig sa sports. Bitin sa cash? Sa ML Quick Cash Loan. It's as easy as 1 2 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID or ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, de ba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Lulier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Alam mo na siguro ang sabi-sabi tungkol sa suggestion na ang pag-ihe sa jellyfish sting ay nakakapag-ease ng pain. Pero totoo nga ba ito? Tara! Let's prove it! Ayon sa Healthline.com na walang sapat na ebidensyang nagpapatunay dito at hindi ito gumagana as pain reliever. Bagamat ang urine ay naglalaman ng ammonia at urea compound at posible pa nitong matrigger ang sting na maglabas ng mas madaming venom. Samantala ay pinayon naman ni Dr. T. Glenn Pate Isang neurosurgeon na kapag nagkaroon ng jellyfish sting, mas mainam na umalis sa tubig at hugasan ang affected area ng salt water. Ang salt water ay nakakapag-deactivate ng stinging cells kumpara sa tap water na nakakapag-reactivate ng stinging cells. Kaugnay nito, maaaring mo rin tanggalin ang visible tentacles sa pamamagitan ng fine tweezers at applyan nito ng pain relievers at kumonsulta sa doktor. Ayan ha, i-take note nyo na ito para kung sakaling maka-encounter kayo ng jellyfish sting ay magawa nyo ng paraan. magandang araw. 24 oras na road repair at road reblocking sa Metro Manila kasado na ngayong araw. Ang detalye ng balitang yan ihahatid ni Patrol 30 Jelly Mendez. Aarangkada na ngayong araw ang road repair at road reblocking ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa ilang lugar sa Metro Manila. Ito ang inihayag ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Attorney Romando Artes na kanila nga pinayagan ang 24 oras na pagkukumpuni sa mga pangunahing kalsada. Tatagal ang aktividad hanggang Abril a 10 o sa 11 depende yan kung idedeklara ang holiday sa Abril a 10. Kabilang sa mga apektadong kalsada, ang bahagi ng Mindanao Avenue northbound sa Quezon City, Payatas Road patungong Badasan Road, G. Araneta Avenue mula sa Wayan Street hanggang Mauban Street, at ang Cinco Street hanggang sa Summer Street sa Payatas, Quezon City. Binigyan din ng MMDA official na tanging ang DPWH lamang ang pinapayagang magsagawa ng road repairs, bunsod na rin ng hindi natapos na road works ng private contractors noong Semana Santa. Sinabi ni Chairman Artes na kanilang pinatawa ng parusa ang dalawang contractors ng telecommunications company kung saan ay pagmungultahin na gaabot ng, ng 1.260 million pesos dahil sa hindi pagtupad sa itinakdang deadline para sa pagsasaayos ng mga kalsada. Samantala, kasama o kasabay din ito ay kakasana ng DPWH ang retrofitting sa southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover. Sisimula nito sa Abril 25 at tatagal ng hanggang labing isang buwan. Dahil dito ay pansamantala munang gagamitin ang mabuhay lanes bilang alternatibong, o alternatibong ruta ng mga motorista. Patuloy naman ang koordinasyon ng MMDA at DPWH sa Quezon City Government, Quezon City Police District, Highway Patrol Group, maging sa mga barangay para sa pagmamando ng daloy ng trapiko sa mga kalsada upang maiwasan ang pagkaantala sa biyahe ng mga commuter, Ito si Patrol 30 Jelly Mendez ulat para sa impinang metodong lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming X account at Facebook page dwiz. Ako po si Day Palma. DWIZ Balita. Ngayon! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all. Ang ito ay hatid sa inyo ng NGCP. This time check is brought to you by Whirlpool home appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier. Whirlpool. Oras sa Pilipinas 939 that time check was brought to you by whirlpool home appliances that make everyday living so much easier from washers dryers refrigerators microwave ovens cooking products to air cons air purifiers and dishwashers whirlpool sensing what matters today making your world a little easier whirlpool. Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa Karambola sa DWIZ. Oh! Karambola. Karambola. Balik po tayo. Dito sa ating programang Karambola sa DWIZ. Ito pa rin yung mga kaibigan. Jonathan de la Cruz, siyempre kasama natin si paring Joel Lagsamana, si paring Conrad Banal, sa lunes na po natin Marista makakasama. O. Bago natin uh, tawagin si paring Joel tungkol dun sa kanyang culture, culture. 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 Ayon, ayon. Ayon, ayon. Uh, break, ay tayo po muna ay, nakikiray ramay ulit sa ating uh, uh, kay, kay, uh, sa pamilya ng kaibigan natin si uh, KLP uh, Kuna, Kuna na namatay kahapon. At siyempre, Uh, yung ating kaibigan din. Na namatay din uh, kahapon si uh, dating uh, general uh Victor Corpus. Oh, okay. Si Vic, uh, Vic general Vic General Victor Corpus. Corpus. Oh. Alam mo maraming sa mga kabataan baka hindi natatandaan. Uh -huh. Well, siya ay uh, well, uh Philippine Military Academy, Academy graduate. graduate that, uh, mm -hmm. Uh, sometime in the night, was this the 60s or 70s? Uh, 70s. 70, 60s. towards so, the 70s. Uh, oh. Ano palang, tinyente palang, tinyente palang hi, si, si, General, General, si General, General Corpus. Corpus. He, siya ay naging famoso, famous dahil uh, ni, uh, uh, well, the uh, operation sila nag uh, mga nila, yung PMA, nila ang PMA, PMA Armory, armory. Uh -oh. at uh, pa lang siya noon oh, yeah. uh, well nila Armory Tina, tinakas nila mga barrel ang kanyang dahilan so, ay siya pa siya ay nasa sumama na siya sa uh, NPA. NPA. National sa People, New Party, People's Army. New uh, People's Army. I mean, is, uh, at, uh, that really astounded everybody. Ang pangulo na ay si President Ferdinand Marcos na. Uh, oh. And that uh, astounded he, everybody. Is he, uh, the world is, uh, was astounded. <laughs> astounded. <laughs> <laughs> Isipin mo, isang graduate <laughs> ng PMA, isang upright uh, uh, young officer. Uh, officer. Oh. He was very young talaga. Very young. Uh, very young, uh, uh, young and oh. To have done that. Mm, mm, and, uh, and through the years, uh, well, he was with the NPA at nahuli siya. Nahuli. Oh. At, Uh, Nag-trial nga sila Sama-sama sila mm. Nag-trial uh, Siya Ber Si Commander Dante, Dante. Bernabe Buscaino mm. Si Kasama ba si no? Si Jose Masiso Nandun ba siya Yes kasama. Nakasama rin Si PP uh, President si, Magkakasama oh. mag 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 sila At si Former Senator uh, Senator pa nun oh. Ninoy Aquino. Aquino Yes And uh, Was it the same the same court Parang ko, ko, Dati military oh, court Military eh. court oh. And again That in itself Was a sensation Trial no. kaya is very very colorful lang ano para eh, si KLP eh. very ko, colorful na ko yung mga retrato pa nung trial kasi there was uh, papapasukin ng photographer yes, yes. parang nangingiti ang pa silang tatlo <laughs> para nagbubulungan pa nagbubulungan ito. so but after that Through the years uh, what happened Did he they, transformed himself he, transformed he became him an else. academic at the same time he, he was ano he was brought back to the armed forces right. and he he served as the chief of the Uh, intelligence service Para of the armed natuloy forces. Ang natuloy ang kanyang armed forces career. Ah. Si and he became commands, a general. Si Commander Dante, alala ko, ah. I, I met him at that time, bagong reporter ako nung 80s na, naging magsasaka na. Naging because I was, uh, was doing some cooperative yes. work. Doon sa uh, Tarlac. And, and a number of uh, former uh, left, uh, yeah. ano naman, uh, whether si Father Ed de la Torre yes, or something, lot. at, uh, mm -hmm. ay, ay nag-transform din naman. Yes. Pero yung transformation ni General, general, general Corpus from was, an NPA si, y, ano, commander. From a fire the brand na ano military became the NPA topic he became, the, uh, NPA, he tapos, he became uh, the intelligence, intelligence service uh, chief of the armed forces of the of Philippines of which he served with the great distinction na yeah. it was always in the news dahil yeah. meron na meron siyang uh, laging nauungkat noon na, na, yeah. eh. so Maano he passed siya? away na ilang eh, taon na siya 79 no? Well, may edad na rin, may, talaga may rin, eh. na rin. What a what a storied mm. career. Yes. Parang LP ko na. Cool uh, <laughs> colorful, larger very than colorful. Than life. Very colorful. Si Kyle, si Kyle pa naman talagang. Si Kyle pa naman hanggang ngayon to this day kasi mm. nakaburul ngayon siya sa Heritage mm. Park. Uh, actually start uh, tomorrow ang oh, week uh, okay. for the public kasi yes. family ngayon. Yung mga accolades at mga remembrances Iba. mula sa public relations industry <laughs> in particular lalo na sa mga bata oh. Iba. Are just keep flowing in uh, Iba. lalo na kay Iba. paring Joe Saldariaga oh, oh. who is now the uh, head senior vice president ng communication sa Meralco you same the, position, the position ni ELB yes uh, so uh, it's uh, hindi life. hindi itatanggi ni paring Joe Uh, si Paring Joe, may maiyak-iyak nga sa oh. mga post. Eh. <laughs> Lahat ng natutunan niya ngayon ay kay KLP niya nakunan. Pwera lang yung pagbumura at pagsisigarilyo. Ah, yun, uh, ang, yun ang hallmark. Hallmark, Hallmark na ano yan. Yeah, yung May profane, English, colorful <laughs> language in several languages. Hindi lang naman sa English <laughs> o sa Tagalog. Eh. At yung in incessant smoking. Oh, uh, walang katapusan. Oh, uh, walang katapusan uh, so, Talaga Kahit na ako, eh, hindi ko makakalimutan si KLP dahil uh, nung bago ako sa corporate communications, wala akong kaalam-alam dati. Ako Siya yung na, ano? Guro siyang, dyan. Siya guro. sumalo. And the way sumalo, hindi mabigat. Uh, hindi hindi ang tawag ng dante ko nagmamor mamagaling ba simple lang ito yan Joel ito yan Joel tapos ang usapan years later nag-retire na siya alam mo pareho kami sa simbahan eh sa Magallanes sa St. Alphonse andun siya he would mag-isa siya nag- tapos may driver kaya kasama yung mga pamangkin niya o apo that's about it daw kan pero yun nga hindi na masyadong matagal babilis siya mapagod eh so sakay na sa sakyan ganun eh no alam mo pa rin pag na down yung kumanyang pagmumura. Wala na. At, uh, at saka hindi na nga siya makapunta sa Tuesday Club. Wala na. Yung dati. Ano eh? Kasi, date. yun Tuesday na nga. Class. His health was... Uh, well eh, Failing. Eh, failing. Uh. Hindi naman. But he was aging gracefully. Uh, if gracefully means yung garrulous personality. Saka yun pa rin. Uh, uh, si Kiril yun pa rin. He, he uh, would say, Ay! Yung uh, pamahala uh? natin! Beep, beep, beep. Oh. Uh, marami na nasabi. Oh. Sabi ko, e, LP kalalabas lalabas mo lang sa simbahan ah. <laughs> <laughs> De, uh, na. Eh, wala. Hindi mo na siya oh. mababalik. So, well ng beser eh, iba unti onti yung mga di ay, di ano mga di old icons, guards old para, guards uh, talaga ano nirerespeto gaya na. na sinasabi na palagi ng ating mga kaibigan sa armed forces sa kaso pulis uh, soldiers never uh, die They just fade away. meron akong isang uh, <laughs> hindi apocryphal story to, to to to, dahil siya mismo inamin sa akin. you know, si KLP. Si okay. KLP kasi oh. uh, in-interview siya eh, ganun sa, sa Meralco kahit kami sa so, Manila Water darating yung mga beat yung media reporter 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 TV. So tatanong in mo siya eh, ngayon habang tinatanong siya eh, kung ano yung ginagawa ni Paring Joe ngayon na ah, oh. uh, mag magi-increase ang Meralco, kaya nag-increase dahil ganito ito mga plantang ginagawa namin itong serbisyo ginagawa namin kung meron kayong nakitang kuryenteng ano tawagan na putol tawagan niyo kun then war na umaandar pa pala yung camera <laughs> itong <laughs> bagong reporter eh, hindi niya na ipatay agad ayong yung cameraman <laughs> niya hindi na patay eh camera ng, sasabihin ko na, ng GMA7. <laughs> Nung sinabi niya, may mga nasabi siyang, well, hmm. alam mo naman si KLP, pag nagmura, oh. affectionate naman ah, yun yes, eh. Yes, Yung yes. Uh, pag sinabi niya, buha ka nang, Sometimes, it's in an affectionate. Ano? What? Uh, Pero, pagka pinakinggan mo, <laughs> at hindi mo alam ang konteksto, <laughs> may inis so, ka. Eh, ngayon, sasabihin ko na rin, dahil nag-pass on na rin to, kaibigan din natin. At kaibigan din sila, Matalik. Oh. Uh, si, ako, Jesus, si, sino ba tong ating anchor na ano sa sa sa, sa, sa na si Mike. Si Mike kay <laughs> Enrique. May mga nasabi siya tungkol kay Mike kasi si Mike nagko-commentary oh, the oh. previous day about Meral. May mga nasabi siyang may eh, may halong oh. ra. Narinig ni Mike, pagbalik sa studio. Hmm. Eh di siyempre, hindi ay no, si Mike na, ano kinabukasan oh. merong magang uh, kagandahan. Si <laughs> <laughs> Walang yayang Meral, ah. ganyan ganyan. Kasi si LP, <laughs> mabilis pa sa alas 4 mula Ortigas, sabay hindi pa ganoon ka the traffic tra to oh. takbo kagad doon oh. at uh, ayun, nag-peace offering oh. naman at ganun. <laughs> magkaibigan traffic, na actually. Kaya, oh, magkaibigan naman oh, pero hmm. talagang uh, at that uh, time naman niya si Mike oh. Uh, years later, inamin niya sa akin ganoon nangyari. <laughs> eh, sabi niya, eh, again nagmura-mura siya yung gaganyan-ganyan uh, na cameraman siya. Akala ko naman pinatay na niya yung camera niya. <laughs> Narinig lahat <laughs> oh, ng mga palayon. oh. Is, this is is a wake up call to you. Joe, oh. Jo, ah, oh. jo Saldariaga. Ah, hindi rato. hindi hindi mangyayari kay Jo yan. Oh. Ah. Hindi naman nagbumura si Jo. <laughs> no, na. pero at kaibigan niya lahat. Niya, <laughs> sinisigurado niya patay lahat ng camera muna. Ganun, That's oh. another thing. Oh, oh. Lahat ng mga na na-interview ah, tignan niyo muna bago kayo magsalita ulit oh, oh. na yung mga camera, yung mga mic at lahat. maraming na sisira ulo dahil diyan. Oo, ah. oh, oh, oh. <laughs> pa pala yung mic ko kayo buhay pa yung oh, camera tapos kayo. Oo. Oh, oh. <laughs> well, that is uh, ano, uh, a lesson na uh, a lot of Uh, lalo na mga those in certain positions yes. sa private sector at sa public, public. need to learn uh, at some point in their career. Pag interview kayo. O, kasi there are times, ano yan, parang Jekyll and Hyde. Eh. Magkakano oh. bilang op, iba muka persona niya habang nakabukas ang camera. Hmm. Pag sara ng camera, biglang balingsan. Mura. No? Eh, <laughs> ingat kayo ng ganyan. Oh. Uh, this is something na I remember nung ito nga uh, sila tuloy nagawa ko example. Sa Ayala ngayon ang mga over yung mga anak. Ay! Nang mahilig sila meron silang index card or no, notes. Naku. Naku. Uh, sinabi ko na yan eh kay Mariana Sobel na lose those cards. Yeah. So, and don't memorize. Ang yeah. uh, oh, mangyari wow. mag-practice kayo with your staff then i-internalize mo para pag tinanong ka ng isang gaya ni Tony Lopez oh. ganyan. Oh. O yung mga may mga ganong oh. jarista Uh, ang sagot mo While uh, ano uh, pa parang hindi nila magusto yung marinig nila pero there's a way Tuhol. to say na uh, prank ka, ka maayos at, uh, ka ano yung maayos yung sinasabi mo eh, hindi ka nagsisinungaling because mm. one of the things never ka magsisinungaling dahil nabubuko ka pag sinabi mo magbubukas ang LRT to, to, uh, <laughs> LRT doon sa Cavite oh. sa tatdang taon at sa, sa siguraduhin, siguraduhin mo pag nga so Otherwise, yari yan. but never use notes na binabasa Ah, wala uh, wala okay. Si LP never did that. Lahat yun. Ano niya? Uh, Alam niya? Yun lang. Siya sabi niya, he that day na hindi niya na... Kasi pala <laughs> ang camera naman nakasindi yung pulis. Yes. Ibig sabihin, bukas pa Bukas yan. pa. Hindi niya napansin <laughs> yun. <No>. so, <laughs> yan. This is... Ito, napag-usapan natin ito because Uh, words have consequences <laughs> words have consequences which is why even uh. si president uh, BBM gusto ko yung style niya eh mm. ano uh, he can be criticized na masyado kang tame at mm. ano, oh. but uh, at least less talk less mistake or uh, napag pag mo from pati, time to time nadudula siya yung fentanyl oh. na sabi niya De, pati but, yung, uh, ano pati yung facial expression oh, niyo oh, baka oh. magkamali kayo diyan oh. kasi na ano kayo meron nga noon balita Uh, tungkol kay ano. Kasi alam niyo naman ang mga reporters, mga nasa press ganito. Yung uh, broadcast no nung panahon ni uh, President uh, Cory. Uh, siyempre may ah, may tanong. Oh. May, may, may ano, may may reports na may ano, may tatanggalin sa cabinet lahat. Uh, Is it true ma'am? <laughs> oh. Is it true ma'am uh, no Si ganito, ganito tatanggalin niyo po si si ano si uh, President Cory Sabi niya, uh, shrug her shoulders. <laughs> that, uh, yung shrugging your shoulders is like a no comment. Oh, oh. That is, uh, binubuksan mo yung pinto para yung media mag-speculate. Mag-speculate Mag-speculate ang media ah, kahit ano-ano ah, sasabihin ka niya. Tapos so, ka na dyan. Never. Always be succinct. Pwedeng <laughs> hindi mo sabihin uh, ngayon, pwedeng mo sabihin, uh, okay yung tanong nyo, uh, i-research -re ko muna, tatanungin ko oh. muna yung mga ka- inaukulan din, babalikan ko. Oh. Very good. Pero yung shrug your uh, shoulder? Ah, ah, tapos ka. Hindi lang, si, pres, si President Corey, no, may expression oh. sa mukha. Pag hindi niya talaga gusto, oh. and then uh, that's, ano naman eh, uh, that's understandable dahil hindi naman siya talaga, oh. Yan, hindi <laughs> naman siya si Nino, eh. <laughs> She wasn't trained that. Yes. Ang kanya eh, nanay siya. Oh. Pag ako'y ginalit mo nanay mo, <laughs> iisa lang expression niya na magtago ka na, o, oh. di ba, o meron ka ma mararamdaman na kaya ma tip. kaya maano? maano kaya, they will speculate. Mm. Definitely. Mm. Be better be prepared. Hindi, oh, hindi totoo yan. Oh. Tapos na. Tap. Tapos. Hindi, oh, magkabit balay ka ka ah, yeah. tapos Ngayon, there are some uh, ano naman na it works for them yung gaya ni president dating presidente Duterte mm. eh, it works for them but even si president Duterte hindi tanga alam niya kung kailan oh. yun oh. kailan hindi, hindi, uh, hindi. magalit siya madalas sinasadya oh. niya oh. kasi meron siyang sinasadya niya yung mura oh. o sinasadya niya yung prank salita meron kasi meron siyang strategy kung anong dapat mak mag pa. makuha, niya na, yeah. so yeah. hindi yun yung biglang bulalas hindi, lang hindi, hindi, hindi. Yung, in fact, Pinag biglang bulalas alam niya yan, magaling siya. Magaling siya sa ganyan. In fact, never kung siya nakitang bulalas. Well, there was one time yung binato niya yung mikropono kila Ted, Teddy Casino <laughs> dun sa Congress. Oh. I admit that that was a bit emotional but it, may sadya yun eh. para pa pinakikita niyang Niloloko nyo ako inaambush ambush nyo mga sundalo ko oh. eh uh, Nagkakalokohan tayo eh uh, So for all you know That was also Ano uh, ano yan? Magaling uh, si President Sadyari nyo sadya. Si President Duterte Is a very good politician mm -hmm. Let me put it that yeah. way Anyway like I said, that, That's the point yeah, uh, Si LP At si uh, big, uh, big Corpus Big Corpus uh, Larger than life yes, characters than life uh, character. uh, <laughs> Ang hirap na maghanap Ng mga ganyan But then again <laughs> Sila mga ganon In their era Sira. Yeah. There are times hindi na ma hindi mo mauulit yung gano'ng classic na, uh, <coughs> yes. gano'n eh. Now, speaking of eras, ito eh, sinabi, pinangako nga, magkukultural tayo. Uh, last weekend, at in fact tuloy pa rin to, uh, may pinanood kaming pelikula, kasi ako mahilig akong ganito 'yung mga, mga old films, mga old, old films lumang pelikula. At ang maganda naman uh, meron tayong movement dito sa Pilipinas na binubuhay natin 'yung mga old films kasi ang nangyayari uh, ano private private undertaking. Uh, ah, oh, hindi. Well, uh, ang pelikula ay film academy right, Merong film academy of the Philippines, pero look, budget ang kailangan hmm. dito. Ngayon, meron din 'yung FPJ uh, uh, foundation, 'yung kay Fernando Po Jr. Alam mo, foundation pareng, uh, na nagpapatakbo na ngayon ito ay uh, uh, si yung kanyang uh, uh, pamangkin, si Jeffrey Sonora. Uh, Alam mo pa uh, uh, Joel, si FPJ yung kanyang library. Oh one of na, the most uh, one of the most extensive. extensive at sa uh, na na, oh, na, no, na, right, nila. na -re restore nila mm. kasama rin si Grace po at mm. anak niya si Brian na mm. uh, Brian po uh, uh, bata at ganda lalaking bata eh, isang chief of staff ni the, ni si senator oh yes. uh, anyway ang ginagawa nila kasi nirerestore nila yung piling films kasi hindi pa labero magrestore ma billion marian. pesos marian, pala yan marian. at uh, mm. at uh, sinasabi nga nila bakit nila nirerestore kasi it's not as if ipapa bas mo yan, then you'll be yeah. earning like Oppenheimer o oh. mga Barbie. Hindi. For the love na rin to. At sinabi nga ni Senator Poe at ni Jeffrey Sonora, dahil kaya sila gumagasos ng ganito. Dahil, look, ito yung ating history. Yes. Ito yung ating kultura. Ira, ito yung ating, eh. ating ito yung heritage. Ira, ira. Yes. Uh, at sabi nga nila, hindi lang kay, ano, uh, kay FPJ. Uh, sabi niya, hindi lang kay, yung kay Uncle. Yung mga pelikula ni Gerardo de Leon. Yung mga, Dapat, nasira na, ano. na daw lahat yun. Kasi ang pelikula pala, yung kasi ginagamit nila luma, ano may acidity, yes. na nasisira. Uh, at yung klima pa natin. Uh, Mer merong ano dyan dati, pati Eddie Romero. Yung yeah. Eddie Romero. Yun yung pinanood ko. Itong uh, pinalabas dun sa, by the way, ang ganda pala theater jan sa GSIS building. Yes. Tsaka yung GSIS building diyan sa Ross Boulevard. Diba? As a joke, no? Nayo pa kang ano, no? Talagang uh, ginastos yan. Ano? Napakagandang building. kan laki. Yeah. At katabi uh, yeah. ng Senate, oo. Ano? That was the... Uh, ano yan? Roman Cruz. Right, right. yung Cruz yan. Beautiful building. Anyway, yung agila po kasi, ang uh, gumawa nito si Eddie Romero, prestige director. ito sa colossal movie. Three and a half hours yung laba. At uh, mga starring nito, ito yung best film ni Fernando Poe Jr. At least ang tingin ko mm. ah. And uh, it started a lot of ano uh, really legends. Nandun, bata pa sila mm. Christopher De Leon, mm -hmm. sila Johnny Delgado, Uh, also ano Abaya Fuentes, Eddie Garcia, Elizabeth Oropesa. Ito yung mga talagang andun lahat sila. Uh, by the way, sa mga manunood na mga ng bata, uh, bata eh, pinalabas to nung mga taga-subaybay natin mga bata pa. Pinalabas to nung 1980. 81. I remember, bagong labas la ako sa college, bagong reporter ako, pinanood ko to. Uh, Maganda. Pinanood ko ulit last, ito nga, itong last weekend, kung ano yung ko noon, no, yun, ganun na ganun pa rin yung impact sa akin kasi istorya po to na nag-cross mula Spanish period hanggang, well, the 1970s. Alam mo, ang daming uh, mga ganyan na kailangan, na, kagaya niyan yung kay Lino Proca, di ba? Yan, Aguila, kay Eddie oh, Romero. Maraming Eddie oh, Romero Right, na right. kailangan ma-watch. Hey, yung kay si Eddie Romero, gumawa rin nung ganito kami noon, Paano Kayo Ngayon? Mga mm. historical... Peke O oh, mga pelikula kasi noon, may sociopolitical, political yes, ano yes. sila eh, uh, hindi tungkol sa mga Jaguar. hindi tungkol sa mga nagsasalitang kabayo eh mga <laughs> din, ganun, no no but anyway kaya rin yung impact sa akin ito iba ngayon kasi eh, umabot na ako sa edad na 66 ngayon eh, marami na rin ako nakita at nangyari in fact i will be frank nung panahon no eh, 1980 din sinasabihin la based daw yan sa pamilyang Laurel at hmm. pamilyang Aquino uh, alam mo uh, kung buhay si Eddie Romero ngayon ikotam ulo rin niya siguro ngayon kasi ang politika natin It's a made a hundred, 360 degree turn. Na uh, he would not have foreseen na mangyayari yung kay ganito na ang si era palang magiging presidente Gloria. Yes. Tapos yung anak ni kapagal magiging presidente. Ngayon anak <laughs> ni Marcos <laughs> andito to na naman. And he would never have foreseen that isang mayor kay ni Mayor Duterte magiging <laughs> presidente. Uh -oh. uh, kung buhay si Eddie Romero, I dare say he would he can make up a hell of a better film now. Kasi... Uh -oh. uh, This is a challenge to This is a challenge uh, Direct uh, Eric Matti. Eric Mati But what I'm saying is honors. ganito Mabalik lang ako Napakagandang pelikula uh, Check in yung Facebook eh, Nagsho-showing pa rin to At sabi nga ng uh, Film, Aguila, Academy Aguila. Of the, oh, Film Academy of the Philippines Cultural Center of the Philippines At FPJ Films Gagawa pa rin sila ng mga ganito Restored Films uh, Pero itong kay Ginagawa ni Jeffrey Sonora Sa FPJ, FPJ Library uh, This is the library uh, of FPJ They spent uh, 8 million pesos Just, just for that. Just for that film. Uh, by the way, itong pelikula ni Eddie Romero, 5 million pesos in 1980. Wala nang ganong pelikula po. Hindi <laughs> film na lang ngayon. Pero, <laughs> you know? uh, and they're doing this para lang for the love of our culture, our heritage. Mm. And they're doing a lot of films. Sabi ko nga eh, gusto ko sana makita yung mga Siete de Lara, mga ganyang pelikula. Sana ma-restore din nila yun. Sabi nila, Sir, Sir, Joel, we will try. But uh, magastos to, we the need, private, natin. we uh, need uh, private uh, sector support. Kayo po, kung meron kayo alam na pelikula na gusto niyong ma-restore, i-ano, i-message niyo sa amin, pwede natin parating. At kakalingan naman Sir ng mga, Sonora, oh, ng mga bago ngayon, kagaya ng mga mm. Ano, mm. Uh, sin Antonio Luna, lahat, etc. Oh. Digital. Digital na. Ah. Doon pa na walang digital. Wala. Celluloid talaga. Oh. Oo, Kaya magastos. Oh. Ang magastos. Con anyway, congratulations, sa Jeffrey. Congratulations oh, uh, Jeff oh, sa saka of course kay Senator Grace Poe. Po. Oh. Uh, para sa, sa Cultural Center of the yes, Philippines. Cultural Center. GSIS. And okay. then Of course, the Film Academy of the Philippines, Cultural Center of Oo. the Philippines. And then, of course, uh, mayroon din ganyan na I understand si na President uh, uh, Erap. Uh, well mayroon, then, din mayroon din siya, mayroon din siya, library nga At as, I May hope yung mga Yung mga, yan, yung mga iba na, na magaganda ng mga films na na, na, na na work out during this era, eh, ma workout natin ng mabuti. In the meantime, tayo ay magpapaalam na sa ngalan po ni paring... Uh, <coughs> Uh, Conrad Banal, si paring uh, Joel uh, Long nagsamana. weekend, long weekend Ito po yung kaibigan Jonathan de la Cruz Nagsasabing hanggang sa lunes po Dito sa ating programang Karambola Sa DWIC at ALIU 23 Samantala, wag ko kayong alis Nandiyan na po ang ating kaibigan Si Drew nasino para sa Ronda, Ronda Pilipinas, Pilipinas. Oh, oh. Karambola Karambola o, Umaga Subay-nyo ang programang kan.